Walang nagdaraan, problema'y sumasapit man. Salamat at ako'y nakatayo pa rin. Ano man ang mangyari,
Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo manamahal sa mga pagbabahagi ng buhay na patotoo. At amen. Praise the Lord. Atin na pong tinatawagan ng ating sunod na magbabahagi ng buhay na patotoo, ating beloved Brother Michael James Rosuelio. Amen. Praise the Lord. Nandiyan po siya. Amen. Praise the Lord. Ating beloved Brother Michael James Rosuelio. Amen. Praise the Lord. Atin po muna ang ating beloved Brother John Noel Braganza. Amen. Praise the Lord. Sunod po na magbabahagi, ating beloved Brother John Noel Braganza. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At sundan po sila ng ating beloved Sister Mirasol de Vera. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Diyan na po. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, paglalahati, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. At ganoon din po ang dobleng paggalang po sa ating minamahal, ginagalang Pastor Will Estrada Almeda. At sa hindi po malilimot ang turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at maging sa kanilang beloved children. At ako rin po yung nagpapalbo sa ating pong mga beloved elders, sa atong po beloved pastor workers na pinapangusan po na ating beloved Olden Preacher, maging sa kanyang mahal sa buhay. Ako rin po nagpapaalbo sa inyo po mga kapatiran. Sa ating webcast viewers through live stream Facebook at YouTube, ako ay nagpapabot ng isang magandang magana po sa ating lahat. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Muli sa ginintong pagkakaating ito ay aking maipahayag ang mga kabutihan at kamangha-mangha ginawa niya po sa aking buhay. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pagbabago niya po sa aking buhay, na dati-rati po ako'y lulong sa bisyo ng paninagarilyo, pag-inom ng alak, pagsusugal, yung mga bisyo kong yan, mga minamalay, matagal kong pong tinaglay, mula nung ako bata hanggang sa aking paglaki, ay taglay-taglay ko na po yun, mga minamahal. Sa akin, kinag-istra kong riyon ay wala po akong, hindi po ako nabago. Nariyan na inimbitahan po ako ng tito ko na dumalo din sa kanilang sekta na Iglesia ni Cristo, ngunit wala doon yung pagbabago
at sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ay meron po akong kaklase na dito po dumadalo sa ating banal na gawain dito po sa Jesus Maker Crusade International Ministry, na sinabi niya po sa akin na dito po maraming taong binabago, marami pong pinapagaling, at nariyan na sa pagtatapos na usapin namin mga minawal ay inimbitahan niya po ako dito sa ating banal na gawain. At sinabi ko na lamang po na pupunta ako, ngunit wala pong kasiguraduhan. At sumapit po nung linggong yun mga minamalay, hindi ko po lubos inakala na ako'y makakadalo dito sa ating banal na gawain. At sa ating banal, at nung ako'y nakapunta dito ay hindi ko po alam kung ano ang una kong gagawin. Ngunit itinuro ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na itas ko lamang po ang aking dalawang kamay, at nanariyan na sumasabay na lamang po ako sa mga kapatiran na pumapalakpak, at sa hindi po inaasahan, ako'y napaluha, at naramdaman ko po ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus, Praise the Lord. na isang malamig na bagay na pumasok sa aking puso na para ba akong nilinis. At nung naramdaman ko po yun ay sinabi ko po sa sarili ko na dito na ako mababago. At ako'y napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, magmula nung tinanggap ko po yung bautismo sa tubig sa makapangyarihan pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung matagal ko ng bisyo ay ito po'y unti-unting inalis ng ating pinakamamahal Praise the Lord. na Panginoon Jesus. At ako'y napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung ako'y nagkaroon ng karamdaman, hindi ko po alam kung ano yung karamdaman yun, ngunit ang sintomas po nun ay namamaga ang aking tenga, na parang may pasintabi po sa mga kumakain, na parang may lumalabas na po nana. At nariyan na sinabi po ng aking beloved mama na ito ipa-check up. Ngunit sa wala pong pinansyal na nariyan ay ako'y nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na siya po ang magpapagaling sa akin. At nung pagsapit nung linggo mga minamahal ay wala po akong magawa kundi ako'y mananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ang ginawa ko po mga minamahal ay naging maaga po ako na nariyan, na inumpisan ko po yung patuto hanggang sa pagtatapos ay nakinig po ako, at sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nung ako po nagpalehan sa ating beloved elders, sa unang panalangin ng ating beloved pastor, kabalikan ka nilang mga beloved manggagawa ay yung sa tenga ko mga minamahal, nung ako'y nakarating sa aming tahanan na riyan, na ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal Amen. Praise the na Lord. Panginoon Jesus. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa akin, maging sa akin mahal sa buhay, na nariyan na laganap pa rin po ang COVID, na ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na ni isa sa aking pamilya ay hindi po dinapuan ng sakit na yon. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat ng mga pagpapalang ito, magmula pisikal, pinansyal, higit spiritual, at bagaman na hindi po karapat-dapat, sa patuloy lamang po na kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nagagamit niya po ako sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila, paglulhati, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Amen. Praise the Lord. Palapakan mo natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Gary Fernandez sa pinagpalang buhay na patutong yan. Tunay talagang napakaraming mga pagpapalan tinanggap ng ating mahal na kapatid, maging sa kagalingan ng kanyang natamo na mahal, sa dami ng kanyang karamdaman, maging sa pagbabago ng buhay. Tunay ng ating pinakamamahal pang Jesus talaga ay nagbabago ng buhay. Amen. Nandiyan naman mahal talagang dati may mga napakaraming ugaling mga hindi kaaya-aya manamahal. At tayo unti-unti sa ating patuloy na paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon manmahal. Andyan ang
malaking diferensya, unti-unti na tayo binabago ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon at tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi pa po ng buhay na patotoo. Akin na pong tinatawagan ng ating beloved Sister Mirasol de Vera. Amen, praise the Lord. At aking pong pinaghahanda ang ating mahal na kapatid, ating beloved brother John Noel Braganza. Amen, praise the Lord. Lahat po ng kapurihan at pasasalamat para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ako pinagpapabot ng dobleng paggalang po sa ating ginagalang malapas sa World Estrada Almeida at patuloy din po nating inaalala ang magandang turo at aral ng ating ginagalang si Pastor Lina si Almeida. Papabot din po ako ng magandang umaga na po sa mga beloved children, sa mga pastoral workers, sa mga elders, at sa atin pong lahat, magandang umaga na po. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, mga minamahal. Ma-share ko lang mga minamahal last week lang ng August, mga minamahal. Sa pinagtatrabahoan ko po mga minamahal, yung boss ko mga minamahal, nakasama ko siya ng almusal, mga minamahal. Siya pa yung nagluto ng pagkain namin. Tapos, habang kumakain kami mga minamahal, sabi niya sa akin, masama yung pakiramdam niya. Binaliwala ko lang yung mga minamahal dahil akala ko ordinaryo lang. Hanggang sa nung lunch, mga minamahal, malayo na siya sa amin. Pagdating ng hapon, mga minamahal, napansin ko nakakumot na siya. Lahat yun, mga minamahal, wala lang yun sa akin. Tapos, Martes, mga minamahal, pumasok ako sa isa pang pinagtatrabahan ko sa elementary school, mga minamahal. Tapos, Wednesday, mga minamahal, dumalo kami dito. Friday, mga minamahal, stay in kami. Hanggang Sunday, mga minamahal. Nung Friday, mga minamahal, ganito rin. Parang overnight, mga minamahal. Ang plano lang, mga minamahal, mag-one day straight lang ako, mga minamahal. Mag-one day straight. Fasting lang, mga minamahal. Pero, nangusap sa akin ang mahal na Panginoon, mga minamahal na mga anak, mag 2 days straight ka, sabi. Hindi ko alam kung ano yung reason bakit ako mag 2 days straight. Pero, sinunod ko yun, mga minamahal, nag 2 days straight ako. Sunday morning, mga minamahal, hindi na rin maganda yung pakiramdam ko. Nasa isang tawi na lang ako, mga minamahal, na para akong pagod na halos hindi ako makatayo sa sobrang pagod ko, sa sobrang panghihina ko, mga minamahal. Sabi ko sa sarili ko, nanalangin ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sabi ko, ang tagal ko nang nag-aayuno ng 2 days straight, mga minamahal, pero hindi ko ito naramdaman kahit kailan, sabi ko. Nagtaka din ako, mga minamahal. Pero wala sa isip ko kung ano man yung patuloy lang akong nanalangin, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus na pagalingin ako kung ano man yung kung ano man yung karamdaman ko nung time na yun, mga minamahal. Habang nagsusumamo ako, mga minamahal, nakaidlip ako. Sa pagising ko, mga minamahal, medyo lumakas yung physical na katawan ko, mga minamahal, pero talagang mahina pa rin ako, hindi ko pa rin ganun kayang tumayo, mga minamahal. Kaya nagsumama ako ulit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Mga minamahal, pati yung simpleng pagbukas ng aking mga mata, mga minamahal, napakasakit sa liwanag, kaya hindi ko talaga yun maintindihan. Sa pangalawang gising ko, mga minamahal, tuluyang ibinalik ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, mga minamahal, ang aking lakas. Amen, praise the Lord. Nakaya ko nang tumayo, mga minamahal, nakaya ko nang i-prepare yung sarili ko, mga minamahal, para sa banal na gawain nung Sunday na yun, mga minamahal. Kagaya ng dati, mga minamahal, after service, mga minamahal, nagpalayhans ako sa harap, mga minamahal. Tapos, bago umuwi, mga minamahal, ano man yung nararamdaman ko nung umaga na yun, mga minamahal, pinawi at pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Isus. Hallelujah, hallelujah. Sa pag-uwi namin, mga minamahal, taglay-taglay ko, mga minamahal, yung kalakasan, parang nawala lahat ng
karamdaman ko nung time na yun, mga minamahal. Sa pagtulog ko ng gabi, mga minamahal, ah, naka, nakaplano, mga minamahal, na pagdating ng umaga, Monday morning, babalik ako ulit doon sa boss ko, mga minamahal. Pero nung umaga na, mga minamahal, pagkatapos kong nagpuri, pagkatapos ko nanalangin, sabi ko, hindi naman siguro magagalit yun kung bukas na lang ako papasok, sabi ko. So, sa madaling sabi, mga minamahal, wala talaga akong planong pumasok nung Monday morning na yon. Kaya ang ginawa ko, pagkatapos kong nanalangin, binuksan ko yung cellphone ko, mga minamahal. Yung boss ko na dapat papasukan ko ng Monday morning, mga minamahal, ang sabi, ate, huwag ka munang pupunta sa bahay mamaya. Sabi, yung ate na yun, mga minamahal, hindi na yung boss ko yun, mga minamahal, kundi yung anak na po. Hindi ko pinansin. Hanggang sa pagtingin ko sa may Facebook, mga minamahal, nakita ko yung napakaraming condolence. Sabi ko, hindi na ito biro. Sabi ko, kaya biglang kinabahan ako, bigla kong napaisip, mga minamahal, na yung, tapos nung naghanap ako ng sagot, mga minamahal, kung ano yung dahilan kung bakit siya namatay, mga minamahal. Sabi nung napagtanungan ko, mga minamahal, positive daw si ma'am sa COVID. Biglang naalala ko, mga minamahal, na yung naramdaman ko nung morning na yun, mga minamahal. Sign pala yun, mga minamahal, na halos hirap akong huminga, hindi ko maitayo yung sarili kong katawan sa sobrang pangihina. Napakabuti talaga ng ating pinakamamahal na Right, Panginoon amen. Jesus. Praise the Lord. Dahil yung pagkamatay niya, mga minamahal, ng Sunday, ng gabi, kung tutuusin, mga minamahal, mas nauna sana ako kung wala ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Doon ko naramdaman, mga minamahal, na sobrang saya ko, mga minamahal, dahil sa pagkakataong yun, binigyan ulit ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ng pagkakataon para papurihan siya at pasalamatan, mga Amen. minamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Pagkatapos kong nalaman, mga minamahal, na positive siya sa COVID, mga minamahal, sabi nung isang anak niya, mga minamahal, ate, isolate mo yung sarili mo tsaka yung mga anak mo. Sabi ko. Sabi niya, ang daming gumulo sa isip ko. Sabi ko, kung naranasan ni ma'am yun, kung naranasan ko yun ng Sunday morning, may posibilidad na na-carrier din ako. Bilang magulang, mga minamahal, sobrang nagalala ako dahil nung gabi sa buong isang linggong yun, mga minamahal, kasama ko yung mga anak kong natutulog. So kung carrier ako ng COVID, mga minamahal, may posibilidad na ipasa ko na din sa mga anak ko. Pero gaanong dakila talaga ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise Jesus. the Lord. Pinag-iingatan ako, mga minamahal, hanggang sa mga anak ko, mga minamahal. Nag-isolate kami, mga minamahal, ng 2 weeks, mga minamahal. Hindi man hindi kami masyadong naano ng barangay, mga minamahal, pero kahit ngayon, mga minamahal, iniisip-isip ko, mga minamahal, kung paano kami nakasurvive, mga minamahal, ng 2 weeks na yun na walang tulong ng barangay. Tanging ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus lang ang nag-provide ng mga pangangailangan Amen. namin, Praise the mga Lord. minamahal. Hallelujah, hallelujah. Pagkatapos ng isolate, mga minamahal, sabi nung anak ng boss ko, mga minamahal, ate, magpa-swab ka, baka para lang din sa kasiguraduhan mo tsaka sa mga anak mo, sabi niya. Sabi ko, natatakot ako eh. Sabi ko, ayokong magpa-swab, sabi ko. Ate, para din sa'yo yun, sabi niya. So, madaling sabi, mga minamahal, pumayag ako na magpa-antigen test, mga minamahal. Bilang tao, mga minamahal, natatakot ako sa posibleng maging result. Pero, sabi ko, wala namang ibang makakapagpagaling sa akin at makakapag-negative sa akin, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kaya nung habang ginagawa yung test, mga minamahal, pagkatapos gawin, mga minamahal, nagpupuri lang ako sa labas.
bilang tao mga minamahal, natatakot akong iwan yung result kasi medyo, pero saglit lang. Pero pinapaiwan sa akin yung result mga minamahal para magbayad sa cashier mga minamahal. Pero sabi ko, parang nag-alangan ako mga minamahal na iwan. Pero sabi ko, mahal na Panginoon ang bahalang hindi man mapalitan yun or hindi yun, walang mangyari doon sa result na yun mga minamahal. Pero napakabuti talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nag-negative po ako mga minamahal the sa Lord. antigen Hallelujah, test mga hallelujah. minamahal. Sabi ng mga kapitbahay ko, mga minamahal, dahil nung time na yun na naka-isolate kami, talagang yung mata talaga ng mga kapitbahay ko, mga minamahal, nasa akin at nasa mga anak ko. Nung nalaman nila mga minamahal na nag-negative ako, mga minamahal, sabi nila, buti nag-negative ka, sabi nila. Sabi ko, hindi ako pababayaan ng aming Diyos. Sabi ko, buhay ang Diyos namin, sabi ko mga minamahal. Dahil, tapos pagdating ko mga minamahal, yung mga anak ko sabi, Mama, anong result? Sabi ko sa mga anak ko, hindi tayo pababayaan ng mahal na Panginoon. Sabi ko, nag-negative ako. Sabi nung anak ko, mga minamahal, pinagpala tayo, Mama, sabi niya sa akin. Kaya, hanggang dito na lang, lahat ng kapurihan at pasasalamat tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless po mga kapatid, ating beloved Sister Marisol de Vera sa pinagpalang buhay na patutong yan. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tunay na kapuri-puri ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah sa kanyang mga gawa man mahal. Talagang andun ang grabing pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa kanila man mahal. Talagang minsan nangyayari yung mga karamdaman ganyan, napakarami na po sa ating mga minamahal na kapatiran. Talagang kung yung mga sintomas lang talagang ating nararamdaman man mahal. Napakarami po nakaranas, nagkaroon ng mga COVID na rin man mahal. Alam niyo man mahal, napakarami ho ngayon kung mapupunta kayo dito ngayon sa Bulingit man mahal. Talagang nasa labas na po, nakatent na po yung mga infected po dyan ng COVID man mahal. Talagang napakahirap na po ng sitwasyon. Talagang sa labas na po lahat, nakatent na lamang sila. Talagang mas lumalalang ka na ng sitwasyon. Talagang sila hirap na hirap. Ngunit tayo pinagpala sa lahat ng pinagpala na mahal. Hallelujah. Dahil mayroong Diyos na nag-iingat sa atin, mayroong Diyos na nagpoprotekta sa atin, nagpapagaling sa atin ng mahal. At sigit sa lahat na mahal, kagaya nga sa patutuo natin mahal na kapatid, nagugulat siya dahil walang nagbigay sa kanila ng kanilang mga gagamitin, mga kakainin na mahal during quarantine period na mahal. Ngunit tunay ang Diyos ang lahat na nagpo-provide ng lahat ng pangangailangan. Palakpakan man natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Manatili po tayong gising na mahal at upang mapakinggan po natin ang mga patutuo ng ating minamahal na kapatiran, karagdagan po ito sa atin na upang lalong lumago po ang ating pananampalataya. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At sa pagpapatuloy po natin minamahal, akin na po tinatawagan ng ating mahal na kapatid, ating beloved brother John Noel Braganza. At sundan po sila ng ating beloved sister Seni Chua. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na kupuri, pagdatigil pa daw lahat, ako lang po sa ating pinakamamahal. Praise po lang. Praise the Lord. Po nagbibigyan ng dablag paggalang po sa ating beloved pastor, Wilster Almeda, at ating pong inaalala mga turut aral ng ating beloved assistant pastor, Linus C. Almeda, sa ating sa kanilang mga Almeda children, sa ating mga beloved workers, sa inyo po mga kapatiran, ako po yung mabati na po ng isang magandang madaling araw na po siyang lahat. Amen. Praise the Lord. Po yung nagpapasalamat sa ating pinakamawala po Jesus na muli. Po pinigyan niya ng pagkakataon na upang pasalamatan siya sa kanyang mga dakilang gawain. Praise Lord. Po yan, unang-una nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po yung Jesus sa kalakasan ay pinagkakalob niya sa akin sa araw-araw sa pagising mga minamahal. Yung taglay na kalakasan ay pinagkakalob ng ating pinakamamahal po yung Jesus. Hallelujah. At pangalawa po ang pag-iingat niya sa amin sa pagdako dito ng malawalhati sa ating pananambahan. Nagpapasalamat din po sa lahat-lahat ng papalang pinagkakalob niya sa araw-araw. Napagamat po hindi ko po karapat-dapat, ngunit kinabagan na ating pinakamamahal po Jesus na gamitin sa kanyang
Banalambasan bilang sa mga awit na po nagpapasalamat sa lahat-lahat ng pagpapalang pinagkakalab niya sa araw-araw, sa pagpapalang physical, financial at higit-higit, sa pagpapalang spiritual hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat at pagdadakila ay nawalan po sa ating pinakamamahal at Panginoon po lamang. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinagmamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, beloved brother Januel Braganza, sa pinagpalang buhay na patutong yan. At tuloy-tuloy na po tayo na mahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Akin na pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid, ating beloved sister, Senate Chua, kung sila po'y nakahanda na po. Amen. Praise the Lord. At ating pong pinaghahanda ng ating beloved brother, Daniel Pereras. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas po na pagpupuri, paglulahati po sa ating pinakamamahal nating Panginoong Hesus, sa ating beloved Pastor Amen. Wilda Praise the Lord. Estrada Almeida, at sa ating mga beloved workers, at sa ating beloved ordained preachers, maging ang kanilang beloved baby, Sister Vines, at sa inyo po mga minamahal, magandang umaga na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal nating Panginoong Hesus dahil nabigyan uli po ako ng pagkakataon na pasalamatan po ang ating pinakamamahal nating Panginoong Hesus. Hallelujah, praise God. Sa mga kapatiran po natin na hindi pa po nakakakilala po sa akin, tunay nga po mga minamahal na noon po nung hindi pa po ako nakakilala sa ating mahal na Panginoon, tunay nga po mga minamahal na andyan pong pagmumura po mga minamahal. Nandyan din po na palasagot din po ako sa aking magulang. Hallelujah. Subalit sa kahabagan po na ating pinakamamahal nating Panginoon, nung kami po'y makakilala po sa gawaing ito, tunay nga po na binago po ako ng ating pinakamamahal nating Panginoon. Hallelujah. Amen. Praise the God. Lord. At pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal nating Panginoon dahil alam niyo po mga minamahal. Hallelujah. Ang aking beloved baby po mga minamahal, hallelujah, na hindi ko po akalain mga minamahal na iniwan ko po siya sa isang tabi po mga minamahal na naglalaro po mga minamahal. Nung naglalaro po siya mga minamahal, tunay nga po na nagsusuka na po siya mga minamahal, hallelujah, praise God. At alam niyo po mga minamahal, sa patuloy po na pagsusuka po niya, halos hindi na po siya makahinga, nangitim na po siya mga minamahal. At dugo na din po yung lumalabas po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Alam niyo po, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord po yung sinisigaw ko po mga minamahal sapagkat hindi ko po alam kung ano po yung bagay po na nalunok po niya mga minamahal. Hallelujah, praise God. Alam niyo po mga minamahal, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal nating Panginoong Hesus, hallelujah, sa walang sawa po na panalangin po ng ating beloved pastor, hallelujah, praise God, maging ating mga manggagawa, tunay nga po mga minamahal, hallelujah, praise God, ang aking beloved anak po mga minamahal, sa pagsigaw lang po ng hallelujah, praise the Lord, tunay nga po na inilabas po niya yung nalunok po niya mga minamahal. Amen. Alam niyo po Praise the mga Lord. minamahal, pagtingin ko po sa nilunok, nung niluwan na po niya mga minamahal, tunay nga po na 5 piso po mga minamahal, hallelujah, praise God. Napakabuti po ng ating pinakamamahal nating Right, Panginoon amen. Jesus, Praise the hallelujah, Lord. praise God. At pinasasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus, hallelujah, sa aking beloved anak po na isa yung lalaki po mga minamahal, na tunay nga po na kumbulsyonin po yung mga minamahal. Hanggang sa dumating po yung time po mga minamahal, hallelujah, praise God, na kinumbulsyon po siya mga minamahal, na nandyan po mga minamahal na nawalan po siya ng hininga po mga minamahal, hallelujah, praise God. Sabi po nung ina po ng aking mahal na asawa po mga minamahal, na yung anak mo wala na, sabi po niya sa akin, hallelujah, praise God. Subalit napakabuti at napakadagila po ng ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus, dahil alam niyo po mga minamahal, sa walang sawang pagsigaw po ng hallelujah, praise the Lord, ibinalik po yung buhay po ng aking Amen. mahal na anak Praise po the mga Lord. minamahal, Hallelujah, hallelujah. hallelujah, praise God. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus, dahil ito po mga minamahal ang aking beloved husband po mga minamahal, tunay nga po na
nagkaroon po siya ng karamdaman po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Na tunay nga po mga minamahal, umabot po sa punto po mga minamahal na tuwing gigising po ako, gising po siya, palaging gising po hanggang dumating po mga minamahal yung time po mga minamahal na sabi po sa akin, parang hindi na daw po niya mailabas po yung karamdaman po niya na hindi ko na kaya, sabi po sa akin. Sabi ko po sa kanya, manalangin ka sa ating pinakamama natin, pero hindi ka pababayaan. Sabi ko po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, hallelujah, praise God. Tunay nga po na napakabuti po ng ating pinakamama natin, Panginoon, sapagkat sa kanyang panalangin po mga minamahal. Tunay nga po, nung time po mga minamahal na nagkasakit po siya mga minamahal. Tunay nga po na miski gamot po, kung ano-ano na pong iniinom po niya na sinasabi po sa kanya, hallelujah. Walang dinidinig po mga minamahal sapagkat ang aking beloved husband po, tunay nga po na, hindi na po nung time na po yun mga minamahal, hindi po siya nakakadalo po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, hallelujah, praise God. Tunay nga po na kahit anong gamot po yung iniinom po niya, baliwala po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung time po mga minamahal na nagsisi po siya sa ating pinakamamahal natin, Panginoon Jesus. Nagpuri po sa ating mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, nung time na po yun mga minamahal, tunay nga po na nakaginawa po siya mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. At sabi po sa akin, dumalo tayo sa banal na gawain po. Sabi po niya sa akin, hallelujah. Tunay nga po na sa kabaga ng Panginoon, kung mapapansin niyo po nung time na po yun, kahit may kunti po siyang nararamdaman, subalit, alam niyo naman po mga minamahal, ang hospital ng Kristiyano ay sa ating banal na gawain. Right, Hallelujah. amen. Praise the Lord. Kaya nagtiwala na lang po kami sa ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise God. Kaya bilang pasasalamat po sa ating pinakamamahal nating Panginoong Jesus, ko po'y mag-aalay po ng isang makalawi na awitin po. Amen. Hallelujah. Praise Praise the Lord. God. Give thanks po. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks.
let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. Sa lahat po nagkapuri, pasasalamat po sa ating pinakamama natin pa Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Senate Chua sa pinagpalang buhay na patutong yan. Tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan na sa grabing mga karamdaman na yan, manamahal talagang ating hindi na papahiya ang ating pinakamamahal na Panginoon kung tayo magtitiwala manamahal. At sa grabing pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ayon nga sa turo ng ating beloved pastor na kung gusto nating makasiguro sa ating kaligtasan ay dumalo tayo ng 3 times a week, manamahal. At tunay manamahal kapag tayo ay medyo tayo ay nakakaliban-liban manamahal, lalo na hindi nakakadalo. Ngunit sa grabing pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon, nandiyan nagbibigay ng paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ayon nga sabi dito sa Aklat ng Kawikaan, dito po sa Kawikaan 3, ang talata po ay 11 hanggang 12. Anak ko, huwag mong hamakin ang parusa ng Panginoon, ni mayamot man sa kanyang saway, sapagkat sinasaway ng Panginoon ang kanyang iniibig, gaya ng ama sa anak na kanyang kinaluluguran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na mahal ang ating pinakamamahal na Panginoon. Patuloy na nagpapaalala sa atin na mahal, na lalo na sa itong nalalapit niya ng pagbabalik. Nakikita natin manamahal ang mga tanda, nandyan na talaga manamahal. Talagang ang pinakamamahal na Panginoon, patuloy tayong hinahanda manamahal. Dahil ang gusto ng ating pinakamamahal na Panginoon, sama-sama tayong magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Kata tuloy-tuloy na po tayo manamahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Akin na pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid, ating beloved brother Daniel Ferreras. Amen. Praise the Lord. At sundan po sila ng ating beloved sister Annabel Lee Aquino. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal Jesus po lamang. Ako po ay nagpapaabot, dubling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. At hindi natin malimot-limot at aral at turo ng ating minamahal, Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din sa kanilang mga beloved children, sa lahat ng manggagawa, sa pangasiwa ng ating beloved ordained preachers, ganon din sa kanyang minamahal na anak, hallelujah, sa ating mga beloved elders, at sa inyong mga minamahal na kapatiran, magandang umaga po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Jesus.
hallelujah, sa dakilang pagkakataong ito na pinagkalob sa akin upang aking maipahayag ang kabutihan ng ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah, mga himala na ginawa sa aking buhay. Hallelujah, aking pong balikan mga minamahal, sariwain. Hallelujah, ang mga himala ng ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah, bilang isang sundalo noon mga minamahal. Hallelujah, ako po ay nadistino sa Pikit North Cotabato, mga minamahal. Kami po ay nakakonvoy mga minamahal papunta sa aking destinasyon. Hallelujah, habang binabagtas po namin yung kahabaan ng daan mga minamahal. Hallelujah, yung pong sinusundan naming tangke mga minamahal, yun po ay nakaapak po siya mga minamahal ng isang landmines mga minamahal, isang napakalaking bomba mga minamahal, at yun po ay sumabog mga minamahal sa bilis po ng pangyayari. Isa pong shrapnel mga minamahal ang tumama sa aking dibdib mga minamahal. Hallelujah. Pagtama niya sa akin mga minamahal, hallelujah, dalawa po kami doon sa may harap. Sabi ng aking kasama, may tama ka dan, sabi sa akin. Hallelujah, kaya hindi po ako makaimik-imik noon mga minamahal dahil talagang naramdaman ko ang pagtama niya mga minamahal. Hallelujah, at hinihintay ko na lamang mga minamahal na ako ay mahilo mga minamahal. Hallelujah, kaya subalit nung sabi ko bakit parang matagal man, sabi ko hallelujah, kaya ang ginawa ko po, dahan-dahan ko po siyang hinawakan mga minamahal, kinapang aking dibdib. Hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal pa ni Jesus sa panandalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida. Hallelujah, hindi po tumagos ang sharpner na yon mga minamahal. Praise Hallelujah. the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa pag-iingat ng ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. At pinapasalamatan ko rin sa ang ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Sa papong himala mga minamahal. Hallelujah. Nung muling sumiklab ang gira mga minamahal sa may Hulusulo mga minamahal, at ako po ay binalik doon mga minamahal, at napasama po ako sa assaulting platoon mga minamahal. Kami po ang pinaka-main effort mga minamahal. Hallelujah. Nung aming pinapasok mga minamahal, dahan-dahan naming pinapasok ang kampo ng kalaban ng Abu Sayyaf mga minamahal. Hallelujah. Nung nandun na kami, sabi ko, napansin ko mga minamahal na kami po ay nakapasok na sa Kilingson mga minamahal. Hallelujah. At pangatlo po ako doon mga minamahal sa may unahan. Hallelujah. Sabi ko, parang nakapasok na yata kami. Hallelujah. Kaya sabi ko sa aking opisyal, sabi ko, sir, nakapasok na tayo sa Kilingson. Sabi ko, pagka dire-diretso natin, maraming mamamatay sa atin, sabi ko sa aking opisyal. Kaya sabi niya, hindi, pasukin pa natin. Sabi niya sa akin, mga minamahal. Kaya sabi ko, sige, pasukin natin. Ngayon, dahan-dahan namin pinapasok mga minamahal. At siyempre, kinakabahan din ako mga minamahal dahil nandun kami sa harap mga minamahal. At habang pinapasok namin mga minamahal, hallelujah, sabi ko, sir, nandito na tayo sa kaloob-looban, delikado na ito. Sabi ko, hallelujah, paputukan natin. Sabi ko sa aking opisyal noon. Kaya sabi niya, sige, paputukan. Sabi niya, kaya nung sinabi niya paputukan, inutos ko doon sa may harap, paputukan isang beses. Kaya nung pinutukan mga minamahal, hallelujah, ay talagang sinagot kami ng libo-libong putok, mga minamahal. Talagang grabe ang labanan namin doon, mga minamahal. Hallelujah, at overlooking kami ng mga kalaban, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, nung sa hindi inaasahang pangyayari mga minamahal, dahil grabe ang mga bumabagsak ng mga mortar, mga bomba, mga minamahal, sa hindi inaasahang pangyayari po, isa pong bala ng M203 grenade launcher, mga minamahal, ang bumagsak sa aking harapan, 2 dipa ang layo, mga minamahal. Yun po ay sumabog, mga minamahal. Papunta sa akin talaga yung shrapnel, mga minamahal, dahil 45 degrees ang bagsak niya, mga minamahal, sa akin lahat. Hallelujah. Ngunit purihin ang ating pinakamamahal pa ni Jesus sa panandalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida, ni isang shrapnel, mga minamahal, walang tumama sa akin. Praise Hallelujah. the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa pag-iingat ng ating pinakamamahal sa akin. Hallelujah. Kaya pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Noong year 2010, mga minamahal, na-destino ako sa Malacanang. 10 taon mahigit po ako doon, mga minamahal. Hallelujah. At nung kasagsagan po mga minamahal ng pandemic, na yung COVID-19, mga minamahal, hallelujah, ay nagkaroon po mga minamahal ng SONA ang ating Presidente Rodrigo Duterte, at ako po ay kasama doon sa event na yon, mga minamahal. So dahil sa seguridad ng Pangulo,
lahat po ng kasama sa event na yon ay kailangan dumaan po sa swab test, mga minamahal. So 4 na beses po kami swab test, mga minamahal. Sa unang swab test namin, mga minamahal, ay talagang napakarami ang nag-positive, mga minamahal. At dahil sa dami ng nag-positive, mga minamahal, hallelujah, ay ang sabi ng Task Force COVID, bali yung swab test namin, mga minamahal, hallelujah, bali nung lobas ang result, ako lang po, mga minamahal, ang natapon yung result ko, yung pinang-swab sa akin, mga minamahal, sabi ng Task Force COVID, natapon daw, mga minamahal, kaya wala akong result, mga minamahal. So mga kasamahan ko, ang daming nag-positive, mga minamahal. So sa dami ng nag-positive, mga minamahal, sa kasama sa event na yon ay tumawag ulit ang Task Force COVID na kailangan i-swab test, mga minamahal. So doon sa barracks namin, mga minamahal, sa barracks ng Marines, mga minamahal, ay napakalit lang, aircon pa, mga minamahal, umiikot-ikot lang, mga minamahal, napakarami nag-positive doon. Kaya bago kami i-swab test, mga minamahal, ako po ay nag-take sa ating beloved ordained preachers, Kuya Bubinir. Sabi ko, Kuya, pakisama naman ang aking pangalan dyan sa inyong panalangin dahil magkakaroon po ulit kami ng swab test at napakarami na ang nag-positive dito. Sabi ko, mga minamahal, hallelujah. Kaya nung nag-reply ang ating beloved ordained preachers, hallelujah, ang sabi ng beloved ordained preachers, magtiwala ka lang sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, at manalangin ka at magpuri, hallelujah. And praise the Lord. At babalutin ka ng kanyang kapangyarihan. Yun po ang sinabi ng ating beloved ordained preachers. Kaya ganun nga, mga minamahal, ang aking ginawa. Hallelujah. Kaya nung time na i-swab test kami ng pangalawang beses, mga minamahal, ay talagang sabi ko, napakalakas ko, sabi ko, parang wala akong nararamdaman. Sabi ko, kaya handang-handa ako. Kaya nung swab test kami, mga minamahal lahat, hallelujah, ay pagdating na ng hapon, parang sabi ko, parang nilalamig man ako, sabi ko, parang iba yung timpla ng katawan ko, sabi ko, hallelujah. Kaya nung bandang gabi na, mga minamahal, hallelujah, ay talagang inapoy na ako ng lagnat, mga minamahal, hallelujah, sabi ko, iba na ito, sabi ko, hallelujah. Kaya, hallelujah, nung talagang gumabi na, mga minamahal, ay medyo inubo-ubo na ako, mga minamahal, at sumakit ang aking likod, mga minamahal, at yung lagnat ko, mga minamahal, napakataas kagad, mga minamahal, sumisingaw sa aking mata. Bali, lahat-lahat ng aking mga naramdaman, mga minamahal, ay mga sintomas ng COVID, mga minamahal. So, kaya sabi ko, may COVID na yata ako. Sabi ko, hallelujah. Kaya yung gabi na yon, mga minamahal, talagang hindi ako nakatulog, mga minamahal, dahil sa kaisip ko, mga minamahal. Hallelujah. Kaya nung umaga na, mga minamahal, ay nakikiramdam din ako, pasilip-silip ako sa aking pintuan, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, itong nararamdaman ko na ito, hallelujah, hindi ko ito sasabihin, sabi ko, hallelujah. Kaya alam ko na, pagagalingin mo rin ako, sabi ko sa ating pinakamamahal pa Amen. Jesus, Praise hallelujah. Kaya nung umaga ng mga minamahal, hallelujah, ay kami ay kumain, mga minamahal. Ang ulam namin ay paksiw na bangus, mga minamahal. Nung kami kumakain, hallelujah, sabi ko, bakit ganitong lasa nito? Sabi ko, bakit wala man lang kalasa-lasa? Sabi ko, paksiw ito, bakit walang kaasim-asim? Hallelujah. Kaya naalala ko, mga minamahal, sabi ko, wala pala akong panlasa. Sabi ko, hallelujah, sintomas din ito ng COVID. Sabi ko, hallelujah. Kaya binilisan ko ang kumain, mga minamahal. Sabi ko, inom ako ng soft drink. Sabi ko, hallelujah, baka malalasahan ko. Kaya nung pagkatapos kong kumain, ako ay uminom, mga minamahal, ng soft drinks, uminom ako ng Coke, hallelujah, at hallelujah, hindi ko nalasahan, mga minamahal, hallelujah, kaya ako ay madali pumunta sa aking kwarto, mga minamahal, kinuha ko ang alcohol, nilagay ko sa aking kamay, hallelujah, inamoy ko, hindi ko maamoy, mga minamahal, sabi ko, yung pabango, sabi ko, kaya nung kinuha ko yung pabango ko, hindi ko rin maamoy, mga minamahal, hallelujah, kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, ito naman, sabi ko, may COVID na yata ako, sabi ko, hallelujah, bagamat wala pa akong result, mga minamahal, doon sa pangalawang swab test, hallelujah. Kaya sabi ko pala, Panginoon, hallelujah. Kaya ang ginawa ko lang, mga minamahal, ako ay nagpuri sa ating mahal na Panginoon dahil grabe talaga, mga minamahal, ang aking naramdaman, hallelujah, at napakabilis na yung nanghina ang aking katawan, mga minamahal, hallelujah. Kaya nung habang tumatagal, mga minamahal, yung mga kasama ko, nung dumating na yung mga result, mga minamahal, at sa pangalawang swab test ko, mga minamahal, wala pa rin akong result. Mga minamahal, yung mga kasama ko may mga result na at napakarami ang nag-positive, mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, wala pa akong result, hallelujah. Kaya hindi pa ako
wala pa akong COVID siguro, pero yung pakiramdam ko mga minamahal, lahat ng sintomas ay puro sintomas lahat ng COVID mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, hindi ko masasabihin to. Sabi ko, wala pang ang result. Sabi ko, hallelujah. Kaya talagang ako ay laging nanalangin sa mahal na Panginoon. Ako ay nagpuri sa ating mahal na Panginoon. Talagang ako'y umiyak sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Dahil talagang kinabahan din ako mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko baka biglang mamatay ako. Sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ko, bahala ng mahal na Panginoon sa akin. Hallelujah. Kaya lagi akong nagpupuri mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa, yung nga hindi ko sinabi mga minamahal, hanggang sa ilang araw mga minamahal, hallelujah, ay talagang grabe ang lagnat ko mga minamahal. Hallelujah, hinang-hinang ang aking katawan. Hallelujah. At may time mga minamahal na habang nagpupuri ako sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, ay sabi ko parang hinang-hina ang aking katawan. Hindi ko maintindihan mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, parang hindi ko kayang magpuri. Sabi ko, hallelujah, grabing hinang-hina ang aking katawan mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, pinilit ko mga minamahal na magpuri sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, parang gusto kong mahiga. Nung nahiga ako mga minamahal, nakatulog ako mga minamahal, nagising ako hapon na mga minamahal. Kaya sabi ko, puri na naman ako mga minamahal. Hallelujah. Hanggang ganun nga mga minamahal ang aking ginagawa. Hallelujah. Ako'y umiiyak sa ating mahal na Panginoon. May time na naman mga minamahal na habang ako po ay natutulog, ay biglang hindi ako makahinga mga minamahal. Sabi ko parang naramdaman ko mga minamahal, parang lumalala mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, hallelujah, wag naman sana. Sabi ko, hallelujah. Kaya bumangon ako mga minamahal sa aking kwarto dahil hindi ako makahinga. Hallelujah. Sabi ko, lundag-lundag ko. Sabi ko, hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal, habang nung bumangon ako, lumabas ako sa aking kwarto, naglakad-lakad ako papuntang opisina. Pagdating ko doon, inanap ko yung iskano ng lagnat. Hallelujah. Nung iniskan ko yung aking sarili dahil talagang sumisingaw sa aking mata mga minamahal, sa aking bibig mga minamahal ang init. Hallelujah. Sabi ko, nung iniskan ko mga minamahal, ang lumabas 35 degrees mga minamahal. Sabi ko, para mababa man. Sabi ko, hallelujah. Kaya dahil 2:00 ng madaling araw mga minamahal, sabi ko, madilim pa ito. Sabi ko, kaya bumalik ako sa aking kwarto upang matulog muli. Nung nakatulog ako mga minamahal ng ilang minuto lang, bigla na naman, hindi na naman ako makahinga mga minamahal. At ako'y bumangon ulit. Sabi ko, naglakad-lakad na naman ako. Hallelujah. Dahil inilakad-lakad ko mga minamahal. Hallelujah. Hanggang pumunta ulit ako sa opisina at kinuha ko ulit yung scanner mga minamahal. Nung iniskan ko na naman yung aking sarili, 34 degrees na mga minamahal, pababa ng pababa. Sabi ko, napakababa man ito, sira yata ito. Sabi ko, hallelujah. Kaya ganun mga minamahal, hallelujah. Ang aking ginawa mga minamahal, grabe ang hirap na aking dinanas doon sa sintomas ng COVID na yan, mga minamahal. Ako'y laging nagpuri sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Kaya noong kinamagahan mga minamahal, tumawag ulit ang Task Force COVID na kailangan i-swab test lahat, yung mga kasama sa event. Pangatlong swab test, hallelujah. Kaya sabi ko, pangatlong swab test na ito, wala pa yung pangalawang result ko, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, may pangatlong swab test kami, hallelujah. Sana pagalingin mo na ako, mahal na Panginoon, hallelujah. Kaya nung bago kami i-swab test, 2 days before mga minamahal, tinanggal ng ating pinakamahal pa Jesus ang Praise aking the Lord. lagnat. Hallelujah. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, wala na akong lagnat. Maraming salamat. Tinanggal mo ang aking lagnat. Hallelujah. Subalit mayroon pang, hindi pa ako, wala pa akong panlasa at pang-amoy. Hallelujah. Yung aking ubo, sabi ko, hallelujah. Kaya noong dumating mga minamahal yung time na i-swab test kami mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa akin. Hallelujah. Kaya nung sinoptis kami mga minamahal, siyempre wala kaming imikan mga minamahal hanggang sa ganun ka mga minamahal. Pero ako ay tuwang-tuwa mga minamahal dahil unti-unti akong lumalakas dahil nawala yung lagnat ko mga minamahal. Hallelujah. Kaya mahal na Panginoon, hallelujah, sana tuluyan mo na akong pagilingin. Hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal hanggang sa lumipas ang ilang araw sa aming paghihintay ng result, dahil wala pang result yung pangatlong swab test, hallelujah, tumawag muli ang Task Force COVID na kailangan i-swab test kami ng pang-apat, mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, may pang-apat na swab test,
Hallelujah. Kaya sana po, tuluyan mo na akong pagalingin, mahal Panginoon, dahil wala pa akong result. Sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ko sa aking mga kasama, swab test na naman tayo. Sabi ko, pero masakit ang ilong ko. Sabi ko sa aking mga kasama, ganito talaga. Sabi nila, sabi ko, sige, swab test tayo. Sabi ko, hallelujah. Kaya lagi akong nanalangin, mga minamahal. Nagpurpuri sa ating pinakamamahal pesos. Talagang iniiyakan ko, mga minamahal, na talagang pagalingin na ako, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa nung malapit na kami swab test, 2 days before uli, mga minamahal, hallelujah, inalis ng ating pinakamamahal pesos ang Praise aking the ubo, Lord. hallelujah. Yung nararamdaman ko sa likod, mga minamahal, inalis ng mahal na Panginoon, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, inalis mo ang aking ubo, hallelujah. Yung sa likod ko, mga minamahal, na talagang nararamdaman ko na masakit, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, nakalimutan ko, mga minamahal, yung pang-amoy, mga minamahal, hallelujah. Tuwang-tuwa ako, mga minamahal, dahil sabi ko, mahal na Panginoon, pinagaling mo na ako, sabi ko, hallelujah. Kaya nung lumabas ako, mga minamahal, sa aming barracks, naupo ako sa harap, hallelujah. At nung dumaan doon, mga minamahal, yung empleyado, mga minamahal ng Malacanang, hallelujah, naamoy kong pabango niya. Sabi ko, naalala ko, mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, may pang-amoy na ako. Sabi ko, hallelujah. Praise the Lord. Kaya, Hallelujah. sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat. Hallelujah. At pumasok ako sa aming barracks, mga minamahal, at kumain ako, mga minamahal, nalasahan ko ang pagkain. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat. Binalik mo ang aking panglasa at pang-amoy. Hallelujah. Tinanggal mo ang aking mga nararamdaman, mga sintomas ng COVID. Hallelujah. Sabi ko, itong pang-apat na swab test na ito, sabi ko, handa na ako dyan. Sabi ko, hindi na ako natatakot dyan. Hallelujah. Dahil pinagaling mo na ako. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Kaya, nung dumating, mga minamahal, yung time na iswab test kami, mga minamahal, nung pila-pila kami doon, mga minamahal, sabi ko, hindi alam na aking mga kasama, mga minamahal, na grabe ang tuha ko, mga minamahal. Sabi ko, mahal ng Panginoon, sabi ko, hindi na ako natatakot dyan. Sabi ko, hallelujah, dahil magaling na ako. Sabi ko, pinagaling mo na ako. Hallelujah. Kaya nung sinwab test kami, mga minamahal, hallelujah, hanggang sa nung natapos ang swab test, mga minamahal, doon kami ulit sa barracks, mga minamahal, hallelujah, hanggang sa ilang araw, may sabi sa akin ng kasama ko, Sarge, may lumabas na sa swab test, ano yung result, sabi sa akin. Sabi ko, anong swab test yun? Sabi ko, yung pangatlo, sabi niya sa akin. Kaya sabi ko, naalala ko, mga minamahal, nung bago kami swab test ng pangatlong swab test, ay may mga sintomas ako ng COVID, mga minamahal. Sabi ko, tingnan natin, sabi ko. Kaya nung tinignan namin, mga minamahal, hallelujah, napakarami nag-positive, at kasama ako, mga minamahal, nag-positive ako, mga minamahal, sa COVID-19 sa pangatlong swab test, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, nag-positive ako dito sa pangatlo. Pero yung pang-apat, magaling na ako doon. Sabi ko, wala na yun. Sabi ko, hallelujah. Kaya ako ay pumasok, mga minamahal, nagpuri ako sa ating pinakamamahal pa yung sabi nung opisyal namin, lahat ng mga nag-positive, dito kayo, separate kayo, i-quarantine kayo sa Tarlac, sabi sa amin, mga minamahal. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, ayaw kong ma-quarantine. Sabi ko, sana lumabas na yung pang-apat, hallelujah. Kaya kinabukasan, mga minamahal, hallelujah, sabi sa akin nung kasama ko umaga, sabi niya, Sarge, lumabas na yung pang-apat nating swab test. Sabi niya sa akin, sabi ko, oh, kumusta yung swab test mo? Sabi ko sa kanya, sabi niya, positive pa rin ako, Sarge, classmate pa rin tayo. Sabi ko, hindi na, sabi ko, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Kaya Lord. ako ay pumasok ako sa aking kwartong, mga minamahal. Ako ay nagpuri, mga minamahal. Hallelujah, nanalangin. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, sa panandalangin, minamahal, ginagalang, Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalik at lahat manggagawa bago matapos ang aking pagpupuri, hallelujah, lalabas ng aking result, magni-negative na ako sa pangalang Jesus, hallelujah. Kaya Praise the Lord. habang ako'y nagpupuri, mga minamahal, sa kalagitnaan ng aking pagpupuri, nag-text yung Task Force COVID, yung Red Cross, mga minamahal, hallelujah. Negative na ako, mga minamahal, Praise the Lord. hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Walang gamot-gamot, mga minamahal. Walang ospital-ospital. Ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal pa Thank you Jesus sa so aking much, Daddy COVID, Jesus. hallelujah. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, ang mga pagpapala na pinagkaloob sa amin, ang paggabay niya sa aking buong pamilya, hallelujah, at pinapasalamatan ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, ang pagpapalang pisikal, hallelujah, pinansyal, higit sa lahat, sa spiritual, hanggang dito na lang po, lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamahal pa Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po muli tayong pumalakpak ng malakas sa ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. God bless po, beloved brother Daniel Pereras at sa pinagpalang patutong yan. Amen. Lagi nating alalahanin, amen, mga minamahal, ang mga
kaganda, ang mga kabutihan ng ating pinakamamalapayang Jesus, amen, na ginawa sa ating buhay, amen, upang tayo po mga minamahal ay hindi mawalay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. At ang bilin, mga minamahal, sa tuwing may dumarating na mga problema sa atin, mga minamahal, huwag nating kalimutan ang turo at aral, mga minamahal, amen, na itinuro sa atin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, amen, na sa araw-araw, lagi tayong magpupuri, mga minamahal, sapagkat sa pagpupuri sa ating pinakamamalapayang Jesus, may kapangyarihan, amen, may kapangyarihan, mga minamahal, amen. Kapag nagpupuri ang mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal, amen, sabi ng ating pong beloved pastor, mga minamahal, amen, ay nayayanig, mga minamahal, amen, nayayanig ang impyerno, mga minamahal, amen. Talagang hindi malaman kung saan susuling, mga minamahal, yung mga nandoon sa impyerno, mga minamahal, sa pagpupuri ng mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal, amen. At sa pagpupuri, mga minamahal, amen, tumatakas lahat ng masasamang espiritu, mga minamahal, amen. Tatakas sa atin ang kaaway, mga minamahal, amen. Purihin po ang ating pinakamamalapayang Jesus. Pumalakpak po muli tayo ng malakas sa ating pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo, atin po munang ipag-pray yung ating pong coffee break, mga minamahal, upang ito po ay basbasa ng ating pinakamamalapayang Jesus. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan, aming pinakamamalapayang Jesu Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Pastor Wildy Estrada Almeda. Muli, maraming pong salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa coffee break na inihanda sa gabing ito. At mahal na Panginoon Jesus, amin pong idinadalangin, basbasan mo po ito, at pagpalain, magsilbing kalakasan, kalusugan ng aming mga physical na panawan at panggising o malapay sa amin pong inaantok na diwa at pagpalain mo po, ibalik mo po o malapay Jesus ng 1,000 beses ang pagpapala. Hallelujah. Ito pong aming samod dalangin. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapayang Jesus. Amen. At tayo na po'y magpatuloy sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating beloved kapatid, praise the Lord. Beloved Sister Annabelle Lee Aquino, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon. Atin pong pakinggan, mga minamahal, ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamalapayang Jesus at sundan po ng ating beloved brother Pedro Rosario. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglalahati, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako po ay Hallelujah. nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda at sa di malilimutang turo at aral na iniwan sa atin ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanilang mga beloved children, sa inyo din po sa ating pong mga pastoral workers, elders, at sa ating mga minamahal, baguhan man o datihan, ako po ay nagpapaabot ng isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Una po sa lahat, ako po ay nagpapasalamat dahil ako po ay nabigyan ng isang gintong pagkakataon upang dakilain ang ginawang kabutihan ng ating mahal na Jesus sa aking buhay. Una po sa lahat, nagpapasalamat po ako sa pag-iingat niya po sa aming pagdalo ng Friday overnight worship. Nandyan po ang pag-iingat sa amin sa pagpunta dito. Nilayo po kami sa anumang uri ng disgrasya, aksidente sa daan, sa mga masasamang loob. At sariwain ko lamang pong mga minamahal nung may pasok pa po ako po ay lagi po akong nasisita ng security guard sa aming paaralan dahil po sa aking uri ng pananamit. Nandyan po na tuwing Monday po, nandyan po na required po kami na magsuot po ng PE t-shirt and jogging pants. Ngunit nandyan nga po na lumaki po tayo sa turo ng ating Iglesia na bawal po ang pagsusuot ng mga walang kabanalan. Amen. At nandyan po na isang araw po na yun ay nandyan po na sinita po ako ng aming security guard dun sa aming paaralan dahil incomplete uniform daw po ako.
Ngunit nandyan po na sinabi ko po ng maayos sa security guard na ang Panginoon namin sa Jesus Miracle ay hindi nalulugod sa ganitong uri ng pananamit. At Amen. ang Praise sabi the Lord. po ng security guard sa aming paaralan ay, sabi niya po sa akin na, ay ganun ba? Sige, pumasok ka, mag-aral ka ng mabuti. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa aking pinakamamahal na Jesus na nandyan po na magdadalawang taon na po ang pandemya, ngunit masasabi ko po na ang pinakamamahal na Jesus, hindi po kami nandyan po ang pag-iingat at paggabay sa araw-araw, pagpro-provide ng aming mga pangailangan. At nagpapasalamat din po ako sa pinakamamahal na Jesus sa aking pag-online class. Nandyan po na sa bawat umaga po, ako po ay ginagabay ng ating pinakamamahal na Praise the Jesus Lord. sa aking Hallelujah. pag-online class. Alam naman po natin na napakahirap po maging isang estudyante ngayon na pandemya, ngunit nandyan po ang knowledge and wisdom, Amen. understanding Praise na the Lord. binibigay Hallelujah. sa akin ng ating pinakamamahal na Jesus sa aking araw-araw na pag-online class. Nandyan po mga minamahal na may mga times po na meron po pala kaming quiz, ganyan po mga minamahal. Ngunit ang ating pinakamamahal po ay ang nagbibigay ng gabay, patnubay sa akin. Nandyan po na nandyan po na pinapasa po ako ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. sa aking Hallelujah. mga pagsusulit at examinations. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga pagpapalang pisikal, financial, material at higit sa lahat ang pagpapalang espiritual. At hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pagpupuri, paglalahati, padadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po muli tayo ng malakas sa ating pinakamanapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purin po ang ating pinakamanapang Jesus. Amen. God bless po, beloved Sister Annabelle Lee Aquino at sa pinagpalang patutong yan. Amen. At habang tayo po, mga minamahal, ay sumusunod sa kalooban ng ating pinakamamanapang Jesus. Amen. Ating pong ginaganap ang banal na kalooban ng ating pinakamamanapang sinasabi ng Bible. Mga minamahal, amen. Tayo po, mga minamahal, amen. Nasa atin, kasama natin lagi ang ating pinakamamanapang Jesus. Amen. Ating mga beloved kapatid, sinita siya ng security guard, mga minamahal. Tinanong kung bakit ganun ang kanyang kasuotan. Amen. At talagang sinabi niya, hindi niya kinahiya, mga minamahal, na ang ating pinakamamanapang Jesus ay hindi nalulugod sa walang kabanalan na kasuotan, mga minamahal. Amen. At anong sagot, mga minamahal, amen, ng security guard, mga minamahal? Sige, pumasok ka na at mag-aral kang mabuti. Amen. Ganyan po ang ating pinakamamanapang Jesus. Amen. Kapag tayo po, mga minamahal, ay patuloy na sumusunod, sabi ng Bible, ang mga taong matuwid sa paningin ng ating pinakamamanapang Jesus, sa kahabagan niya, magpapatuloy sa kanyang lakad. Amen? Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating pinakamamanapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purin po ang ating pinakamamanapang Jesus. Tayo po muna ay tumayo, mga minamahal, at tayo po ay magpuri sa ating pinakamamanapang Jesus. Atin po muna ipagpag, mga minamahal, yung ating pong inaantok na diwa. Amen. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Purihin at sambahin, ang Diyos ay buhay, papuri ay ialan. Purihin at sambahin, siya ang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Purihin
sambahin. Ang Diyos ay buhay, papuri ay ialay. Amen. Hallelujah. Purihin at sambahin, siya ang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. O si Jesus ay babalik na, amen. Kapatid, kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo, sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan, doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo, sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan, doon sa malaking hukuman. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand. In the mighty name of Jesus, we have a victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. Of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. Oh, in the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. It's the Holy Ghost and fire, keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's no longer me, and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapayang Jesus. Amen. Tayo po yung manatiling gising sapagkat malapit na pong mag-umaga. Amen. Malapit na pong lumabas ang hari ng araw. Amen. Praise the Lord. Tayo po yung magsikap, mga minamahal. Amen. Upang mapakinggan ang mga pinagpalang patutuo, mga minamahal, ating pinakamamalapayang Jesus. Praise the Lord. At tayo na po yung magpatuloy, mga minamahal, sa pakikinig ng mga pinagpalang buhay na patutuo. Kung nakahanda na po ating beloved brother Pedro Rosario,
Praise the Lord. Atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved kapatid. Atin pong pakinggan, magminamahal, ating beloved kapatid kung paano po sila pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Amen? At sundan po ng ating beloved sister Jubel Nuez. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dobling paggalang po sa ating pong minamahal na ginagalang na Pastor Ludi Estrada Almeida, at lagi po nating inaalala ang banal na turo ng ating pong minamahal na Pastor Lina C. Almeida, at maging sa kanilang beloved children, sa ating pong at sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Brother Boboy, Praise the Lord. at sa kanilang beloved Sister Divines, maging sa ating pong mga manggagawa, beloved elders, mga instrumentalists, at sa ating sa inyo mga kapatid, baguhan, datihan. Magandang gabi po sa Praise the magandang Lord. umaga Hallelujah. na po sa ating lahat. Hallelujah. Muli po ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal ng Panginoon sa mga pinagkakalob sa akin, kalusugan, paging sa aking mga anak at aking apo. Salamat po sa mahal ng Panginoon at na kami po'y iniingatan ng mga Panginoon sa mahabang pandemic na ito. Hallelujah. Salamat po sa mahal ng Panginoon sa mga biyayang pinagkakalob sa amin. Hallelujah. Dahil po, maging sa mga karamdaman, nilalayo po kami. Ganun din po sa aking mga anak na dalawang naghahanap buhay na sila po yung bumubuhay po sa amin dahil po hindi po ako nakapagtatrabaho ngayon dahil po sa aking kahinaan. Hallelujah. Kaya salamat po sa mga Panginoon Hesus, sa mga papagpala pong yan. Hallelujah. Tunay po, sarayuhan ko po nung araw po na kami makakilala sa mahal Panginoon. Year 99 po noon. January po noon, unang linggo ng January. Kami po'y nagayak na magsimba sa dambuhalang relasyon na yan. Ngunit, sa amin pong paglalakbay, hindi po namin namalaya na napadapo ko mo sa gawain po natin dyan sa may Barangay Lukban. Hallelujah. At pagsapit po namin sa pintuan, sinalubong po kami ng isang brother ni Brother Andonico Cautani. At inalalayan po sa papasok sa loob. Hallelujah. At tama-tama po noon, nag-aawitan po ng joyful, pagkatapos ng joyful, solemn, hallelujah. Hindi ko po namalaya na ako'y indakan po at pagpupuri sa mahal na Panginoon. Pagkatapos po ng gawain po, muli po kang nilapitan, Brother Anthony, kung kami magpapabautismo. At hindi ako nagkatubili po. Kami po'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Hesus. At pagkatapos na ng gawain po, kami po'y nagpatuloy muli nung sumapit po ng gawain po natin. Hallelujah. Kaya salamat po sa mahal na Panginoon at magmula noon hanggang ngayon,
nandito pa rin kami sa gawain pong ito. Kaya salamat po sa mga Praise Panginoon. the Lord. At Hallelujah. kaya ang lahat po ng pagpapalang pinagkakalob sa amin magmula sa financial, physical, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan ng pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po muli tayo ng mga malakas, mga minamahal. Ating palakpakan ng malakas ang ating pinakamanapay na Kristo. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamanapay na Jesus. Amen. God bless po, beloved brother Pedro Rosario. At sa pinagpalang patutong yan. Amen. Tayo po, mga minamahal, ay pagkatapos na mabautismo sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamanapay na Kristo, mga minamahal, hindi pa dyan nagtatapos, mga minamahal. Amen. Yan lamang ang simula, mga minamahal. Ang simula ng ating pagiging isang tunay na anak ng Diyos, mga minamahal. Amen. Kaya't kapag ikaw ay nabautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamahal na Panginoon Jesus at hindi ka nagpatuloy, mga minamahal, amen, hindi mo matatanggap ang tunay na biyaya galing sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Yung iyong natanggap na mga kagalingan, amen, yung paggaling ng iyong karamdaman, mga minamahal, amen, yan ay patikim pa lamang yan, mga minamahal. Patikim pa lamang po yan, mga minamahal. Kung guminhawa ang ating pakiramdam, hindi yan yung tunay na pagpapala, tunay na biyaya, mga minamahal. Amen? Ang tunay na biyaya na mga minamahal ay ating makakamtan kapag nagpatuloy tayo. Amen? Hanggang sa kauli-hulihang hininga, hanggang sa huling hininga ng ating buhay, mga minamahal, at nagpatuloy ka, mainit ka sa paglilingkod sa ating pinakamamalambayang Jesus. Kinuha ka ng ating dakilang Diyos na mainit na naglilingkod sa Kanya, mga minamahal. Doon mo makakamtan, mga minamahal, ang tunay na biyaya galing sa ating pinakamamalambayang Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalambayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamalambayang Jesus. Tayo po tuloy-tuloy, mga minamahal, sa pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Atin na pong ibinibigay mo pagkakataon sa ating beloved kapatid, beloved sister Jubel, US. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagsamba, pagluluwalhati, ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating minahal, ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda, at ang hindi po natin malilimutan, gininto ang turo at aral ng ating assistant Pastor Lina si Almeda. Ako po ay nagpupurit. Salamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako po ay kinahabagan niya upang po ipahayag ang kanyang himalat kabutihan. Praise the Lord. Share ko lamang po, mga minamahal. Ang July 27 po, 2021, if hindi po ako nagkakamali, mga minamahal, kakauwi po namin galing beach, mga minamahal. At andyan na nga po, mga minamahal, na ang aming beloved, ang aming kapitbahay po, ang anak po ng aming beloved kapitbahay, mga minamahal, nanigas po, mga minamahal. Andyan na nga po, mga minamahal, agad-agad po nilang tinakbo sa ospital, mga minamahal. Andyan na nga po, mga minamahal, pinaalala po ng mahal na Panginoong Sus na magpuri po, at andyan na nga po, mga minamahal. Ako po ay nagpuri sa mahal na Panginoon, mga minamahal. At andyan na nga po, mga minamahal, sabi po nila na ang batang yun daw, at na ang batang tinakbo daw po nasa hospital, mga minamahal, ay wala na daw pong buhay, minamahal. Andyan na nga po, mga minamahal, nagsumama po ako sa pinakamamahal po Jesus. Ako po ay nagsisi. At andyan na nga po, mga minamahal. Andyan na nga po, mga minamahal, na pagka-uwi po, papunta na po silang ospital, mga minamahal. Diyan na nga po na hindi po sila nakaabot, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, pagkasambit ko po
sa unang dalangin ng beloved Pastor Will Estrada Almeida, naman demonyo, karamdaman ng batang to, cast out in Jesus' name. Diyan na nga po mga minamahal, nabigla pong umiiyak na po ang bata, mga minamahal. Praise Pag- the Lord. Nung Hallelujah. pauwi na po Hallelujah. sa amin, mga minamahal, lubos pong nag-thank you sa akin yung family po ng batang yun, mga minamahal. Andyan na nga po, mga minamahal. Nasabi ko po, dumalo po kayo kako. Diyan na nga po, ang dami po nilang palusot, mga minamahal. Diyan na nga po, mga minamahal, na ako po, patuloy ko po silang pinagpe-pray, mga minamahal, upang maidalo ko po sila. Po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamalaking Jesus, bagamat di man po karapat dapat sa kanyang banal na ubasan, ako po'y kinabagan niya, ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Bago po ako magtapos, kami po ay mag-aalay ng makalangit awit. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo mga malakas sa ating pinakamamalapang Jesus. Sa iyong biyaya, ako ay namamangha. Sa iyong kalinga, panganib ay di banta. Sa pag-ibig mo, palaging ligtas ang puso. Mangusap ka, lingkod mo'y nakikinig. Sa ingay man, bulong mo'y natatanging. Pag-asa ikaw, sa iyo puso ko'y tatahan. Tanggulan ng puso ko ay nahanap sa'yo, Kristo, pangalan mo'y kanlungan ko. Tanggulan ng puso ko ay nahanap sa'yo, Kristo, pangalan mo'y kanlungan ko, kailan pa man. Praise the Lord. Hallelujah. Mangusap ka, lingkod mo'y nakikinig. Sa ingay man, bulong mo'y natatangi. Pag-asa ikaw, sa'yo puso ko'y tatahan. Tanggulan ng
Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamalapayang Jesus. Amen. God bless po, beloved Sister Jubel Nuez. Praise the Lord. At sa pinagpalang papuring awitin, alay sa ating pinakamamalapayang Jesus. Amen. Habang tayo po ay naglilingkod sa ating pinakamamalapayang Jesus ng may katapatan. Amen. Sabi ng ating napakinggang papuring awitin, sabi po, forever safe, mga minamahal. Amen. Ligtas ka, mga minamahal. Ligtas tayo, mga minamahal. Amen. Habang tayo nagpapatuloy sa paglilingkod ng may katapatan sa ating pinakamamalapayang Diyos. Amen. At tayo na po tuloy-tuloy sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon. Praise the Lord. Sa ating pong beloved kapatid, beloved brother Romel Morante, praise the Lord. Atin pong pakinggan, mga minamahal, ang ating beloved kapatid kung paano po siya pinagpala ng ating pinakamamalapayang Diyos. Amen. Siya na po ang huling magpapasalamat sa ating pinakamamalapayang Diyos. Amen. At maghanda na po ating po mga pinagpalang mga awit. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagdakila, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At inaabot ko rin din po ang doble pong paggalang sa ating mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. At ngayon na rin po sa mga alaala at naiwan po ng ating assistant Pastor Lina C. Almeida. At ngayon na rin po sa kanila pong mga mahal po nila sa buhay. At ganun na rin po sa ating pastoral workers, ganun na rin po sa ating pastoral workers na pinapangasiwaan po ng ating beloved ordained preacher at sa kanila pong mahal po nilang anak, Sister Vines, at ganun na rin po sa mga kapiling po nating elders, at ganun na rin po sa webcast viewers, at ganun na rin po sa aking mga minamahal ko pong kapatiran sa pong magandang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay muli na magpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kabutihan po na ginawa niya po sa aking buhay. Na ako po ay dati ay mayroon po akong mga gawa na hindi kaaya-aya sa ating mahal na Panginoon, gaya po ng pag-iinom ng alak, paninigarilyo, mga sa pananalita ay ako po ay may kasamang pagmumura. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating mahal na Panginoon dahil meron po siyang ginamit na lingkod upang ako po ay bahagian po ng mga kabutihan niya. At ako rin na rin po ay dumalo at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At alam niyo po mga minamahal, ang aking mga bisyo na pag-iinom ko pa ng alak, paninigarilyo, ay ako po ay inalis po ng ating pinakamamahal Amen. na Praise the Panginoong Lord. Hallelujah. At napupuri po at nagpapasalamat din po ako sa ating mahal na Panginoon na hindi ko po makakalimutan sa nung ako po ay namumroblema po sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po. Dahil hindi ko po hindi po ako nakaipon sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po. At sinunod ko na lamang po ang mga sinasabi po ng mga ngaral na pag tayo po ay nasa kagipitan ay tumawag po tayo sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tumawag po ako sa ating mahal na Panginoon at na ako po ay nanalangin at tunay po na ang aking mga pangangailangan ay tinugon po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Jesus. Kaya ako po Hallelujah. nagpurit, nagpapasalamat po sa ating mahal na Panginoong Jesus. At nung ako rin po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon dahil ako po ay pinagpala niya po ng Praise the Lord. isang Biblia po na ito po ay
isa rin po itong pangarap ko na magkaroon po ng isang Biblia. At ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa mahal Panginoon dahil binigyan niya po ako ng Biblia at ito po ay isa din po na mahalaga po sa atin. Kaya ako Amen. po, Praise the Lord. nandito na lamang po ang pagpapasalamat at pagpupuri ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang po. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayo pumalakpak, mga minamahal. Sabay-sabay po natin palakpakan ng malakas ang ating pinakamamanapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamanapang Jesus. Amen. Galbit po, beloved brother Romel Morante. At sa pinagpalang patutong yan. Amen. Meron tayong privilege, mga minamahal yan. Ang pagpapala na ibinigay sa atin na ating pinakamamalapang sapagkat Diyos mismo ang pumili sa atin, ang tumawag sa atin, ang naglapit sa kanyang sarili, ang ating pinakamamalapang Diyos. Kahit meron tayong privilege, anumang oras tayo tumawag, magminamahal, amen? Basta't naglilingkod ka ng may katapatan, amen? Sumusunod sa banal na kalooban ng ating pinakamamalapang Diyos, ang iyong tawag sa ating pinakamamalapang Diyos ay agad-agad diringgin ng ating pinakamamalapang Diyos. Amen? Anumang bagay na iyong hingin sa iyong ikabubuti, mga minamahal, basta't kalooban ng ating pinakamamalapang Diyos, ipagkakalob agad ng ating pinakamamalapang Diyos. Amen? Purihin po ang ating pinakamamalapang Diyos at dito na po nagtatapos, mga minamahal, ang ating pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamalapang Diyos po lamang. Amen? At habang naganda po ang mga pinagpalang mga awit, tayo po'y tumayo. Ating po munang awitan ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen? I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Through storm cloud dark in the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Through storm cloud dark in the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago, di magbabago, di magbabago. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Yesu Kristo. Amen. Tayo lamang po ay manatiling nakatayo. Atin pong samahan ang mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin alay sa ating pinakamamalapang Yesu Kristo. Amen. Beloved brethren, let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved youth and singles choir. Praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah. Purihin ka, mamanal. Hallelujah. Hallelujah. Purihin ka, mamanal. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, patuloy tayo makipag-ugnay sa anong pinakamamahal, Panginoon. In these wee hours of the night, pong madaling araw, mga minamahal ko, kung saan ang mga tao ay nasa kahimbingan ng kanilang pagtulog. Pero ang mga anak ng Diyos ay patuloy, hallelujah, na naghahanap na siyang kaluguran. Ang sabi ng banal na kasulatan, I will bless those who seek me early. Aking pagpapalain ang mga anak ko na hinahanap ako ng maaga. Kaya tayo mo'y manalangin mula sa kaibuturan na ating mga puso. Dakilang Diyos sa magbanal mga mangyarihan sa lahat. Malang Panginoon, sa umagang ito. Malang Panginoon, patuloy ka namin pinapupurihan. Nasasalamatan. Hindi ka nagsasawa na kami mahalin. Kami kahabagan, malang Panginoon. Magpalain. Malang Panginoon, saan ba kami nagkulang? Nagkasala sa iyo. Aming nabigat ang iyong Santong Espiritu. Patawarin mo po kami. Huwag nawang maging hadlang ang mga karamihan ito, ang mga pagkakasalang ito. Ngunit tignan mo ang aming mga puso. Nagsisisi sa mga oras na ito. Walang Panginoon, hallelujah. Taos puso humingi ng kabagan, kapatawaran sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng panalangin. Kaya minamahal ni Maglita Wills na Almeta. Halang kasama ng aming mga minamahal na mamanggagawa. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin ating napakabait at pinakamamalabay ni Kristo. God bless you, beloved choirs. Purihin natin ang pinakamamalabay na. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, the beautiful situation, the joy of the whole earth. He is Mount Zion in the sun of the north, in the city of the great King. He is Mount Zion in the sun of the north, in the city of the great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, a beautiful situation, the joy of the whole earth. Is Mount Zion in the sun of the north, in the city of the great King. Is Mount Zion in the sun of the north, in the city of the great King. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At tayo po mga minamahal ko idarako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagpapaliwanag patungkol po sa kahalagahan ng ating pong pagkakaloob ng ating mga ikasampung bahagi at handog. Muli ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsambay na ukol lamang sa ating mapagpalang Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Minsanan pa nating bigyan ng masigawang palakpak ang ating pinakamamahal na Panginoon. Huwag tayong manghinawa, mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat ang Diyos ay hindi po nagsasawa. Amen? Talagang patuloy na bumubuhos sa atin ang pagpapalang mga minamahal ko, hallelujah, physical, material, at higit sa lahat ang pagpapalang spiritual. Ang dobleng paggalang na may lakip ng pagmamahala, ikan pong binibigay sa man of God, to the end-time prophet, the word, living and loving God, ang ating pong minamahal na Evangelista Weldy Estrada Alameda. At patuloy po natin inaalala, we will not forget the blessed teachings and memories ng ating beloved Mama Dear. At ang kanilang mga pagtuturo sa atin po, mga minamahal ko, hindi po nawala ng kabuluhan. Bagkos pinakinabangan po natin ang gusto. Nariyan ang kanila pong mga butihing mga anak, to the whole beloved Almeda children, na sila po ang katuwang ng ating pong dearly beloved parents of the Lord. Para patuloy mga minamahal ko na pumalaot, mga minamahal kong Iglesia ng Diyos, mga minamahal ko, ang the GMCIM, mga minamahal ko, para talagang mga minamahal ko to evangelize the world. At ably assisted po ng ating mga beloved pastoral workers sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers sa Blessed Morning, ito inapabot, at sa lahat ng ating mga beloved elders na ating kasama sa ngayon, sa inyo po aking po mga beloved brethren, at sa lahat mga ating po mga webcast viewers via Facebook live streaming, at maging sa ating YouTube channel, purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Magkasunod po natin basahin, mga minamahal kong dalawang talatang ito para malaman po natin, mga minamahal ko, kung ano ang purpose, ang layunin ng mga Panginoon, bakit niya pinararami ang ating pong mga blessings, bakit niya minumultiply, mga minamahal ko, ang mga pagpapala na kanya pong mga minamahal ko, hallelujah, na kanyang mga minamahal ko, binibigay sa atin. Dito po sa aklat ng ikalawang Korinto, kabanatang 9, ang talatay 8, at ikalawang Korinto, kabanatang 9, ang talatay 11. Sabi rito, mga minamahal ko, at maaaring gawin ng Diyos na ang lahat ng biyaya ay magsisagana sa inyo, upang kayo na mayroong laging buong kaya, sa lahat ay magsipanagana sa bawat mabuting gawa. Dito po sa ikalawang Korinto, kabanatang 9, ang talatay 11, yamang kayo'y pinayaman sa lahat ng mga bagay na ukol sa lahat ng kagandahang loob na nagsisigawa sa pamamagitan namin ng pagpapasalamat sa Diyos. Very clear yung sinabi ng dalawang talata na minumultiply ng mga Panginoon, kanya pong pinararami ang mga pagpapala
ng kanyang mga anak para mga minamahal ko, una, ang sabi mga minamahal ko, tayo po'y bigyan ng kakayahan, kapasidad. Amen? Ang sabi nga mga minamahal ko, maging contributors. Maging mga minamahal ko magkaroon ng kakayahan na magbigay ng ambag. Amen? Pagka may mga projects, mga minamahal ko ang banal na iglesia, mga minamahal ko ay nangunguna ang kanyang mga anak na talagang yung spirit of volunteerism, mga minamahal ko, nariyan. At talagang may kakayahan talaga na mga minamahal ko magbigay. Upang mga minamahal ko, sabi rito mga minamahal ko, matulungan yung may mga pangangailangan. Amen? Amen? Help those who are in need. Help those who are afflicted, mga minamahal ko. Kagaya ng ating po na pag-aralan noong nakaraang Wednesday, na sa mga comforted, mga minamahal ko, sila naman ay maging mga comforters. Amen? At mga minamahal ko, abound. Ang sabi mga minamahal ko, sumagana sa mababuting gawa, mga minamahal ko. At yung pangalawa, mga minamahal ko, ang sabi rito mga minamahal ko, we are being prospered by God. We are being blessed by God. Ito po mga minamahal ko, not to raise our standard of living, but to raise our standard of giving. Amen? Amen. So mga minamahal, kapag tayo pinasaganan ang mahal na Panginoon, huwag mga minamahal ko yung lifestyle natin, mga lifestyle ba ng rich and famous? Hindi. Ang layunin talaga ng mahal na Panginoon para talagang mag-umapaw ang pagpapasalamat sa Diyos sa pamamagitan ng pagbibigay. Di po ba mga minamahal ko, ang pagbibigay na ito ay bilang pasasalamat sa Kanya, who is the source, mga minamahal ko, of all the blessings that we enjoy, that we receive. Mga minamahal ko, di ba siya ang source? Siya ang mga minamahal ko, hallelujah, talagang pinagmumulan. Amen? Aminado naman tayo dyan, di ba mga minamahal ko, na tayo po ay pinagkakalaban ng kalakasan, ng talino, ng skill para makapagtrabaho. Amen? Sapagkat ang mga minamahal kung sino man na nasa banig ng karamdaman, hindi pwedeng makapagtrabaho yan. Ang sino man, mga minamahal ko na walang skill, walang dunong, walang talento, ay hindi hahire ng company kung wala siyang pakinabang. Hindi siya magiging productive. Hindi siya magko-contribute, mga minamahal ko, sa mission and vision ng isang kumpanya. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, alam natin, mga minamahal ko, hallelujah, na ang lahat ng ito ay galing sa mahal na Panginoon. Tayo lamang po, mga minamahal ko, itinalagang mga ano tayo mga minamahal ko? Tagapangasiwa, di po ba? Mga administrators, mga minamahal ko, steward, mga minamahal ko, ng kanya pong mga pagpapala. Amen? These are God's possessions. Whatever we have, mga minamahal, meron tayong sasakyan, meron tayong bahay at lupa, meron tayong kung ano-ano man, mga minamahal ko, na mga ari-arian, galing lahat yan sa mahal na Panginoon. Actually, pag-aari ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Tayo lamang po mga minamahal ko, talagang itinalagang mga tagapangasiwa. At ang mga minamahal ko, ang SOP, mga minamahal ko, kapag kinakailangan na nung may-ari, wag nating na ipagdamot. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal ko, hallelujah, talagang tayo po'y pinangangaralan sa tuwi-tuwi na mga minamahal ko, hallelujah, na yung kanyang layunin, mga minamahal ko, hindi dapat mga minamahal ko talagang mawalan ng kabuluhan. Malihis mga minamahal ko. At mga minamahal ko, marami ang mga Kristiyano, mga minamahal ko na sa kanila pong mga minamahal, hindi pagkaintindi ng kanyang layunin, mga minamahal ko, ay napariwara. Marami pong pinagyaman, mga minamahal ko, at nawala na rin sa paglilingkod. Sapagkat akala nila, mga minamahal ko, hallelujah, eto lang yung mga minamahal ko, pinakalayunin ng mga Panginoon. Yun pala, bonuses na lamang ito. Amen? Sabi nga, bonus lang na lamang itong mga material na mga pagpapala, financial, mga minamahal ko. Sapagkat ang nais talaga ng mga Panginoon ay yung kaligtasan at buhay na walang hanggan, yun ang pinaka-ultimate goal ng mga anak ng Diyos. Amen? Amen?
At tayo lamang po mga minamahal ko, hallelujah, ay, di ba, temporaryo lamang yung ating pong pag-i-stay dito sa lupa. Meron talaga tayong mga minamahal ko. Yung mga minamahal ko, patutunguhan, mga minamahal ko. Yung ating talagang destiny. Saan ang destination ng mga anak ng Diyos? Saan? Mga minamahal? Di sa langit. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ang sabi nga rito mga minamahal ko, walang istruktura na matitira. Kung dito natin mga minamahal ko, hallelujah, yung sinasabi natin ng mga dream houses natin, ay tinayo natin dito sa lupa, mapuprostrate lamang tayo. Amen? Sapagkat mga minamahal ko, walang bato, walang istruktura na matitira, mga minamahal ko, in the end times. Kapag dumating na mahal ang Panginoon, amen, intensity 50, ay sino pang mga minamahal ko? Ano pang istruktura, ano pang building, mga minamahal ko ang talagang kakayanin yan. Even the mga buildings na talagang quake-proof na sinasabi, mga minamahal ko, merong mga talagang teknolohiya, meron daw gulong doon sa pinakapundasyon ng building. Ay, hindi yung mga minamahal ko, hallelujah. Talagang hindi niya kayang lagpasan mga minamahal ko pag intensity 50. Diba ang pinakamalakas mga minamahal ko, intensity 8 or 9, mga minamahal ko ay talagang halos flat na ang mga struktura, mga minamahal ko. Amen? Mga minamahal ko, hallelujah, talagang atin na talagang iset yung ating pong mga puso't isipan, mga minamahal ko. Ano man, mga minamahal ko, ang mga ari-arian po nating naipundar dito sa lupa ay these days mga minamahal, mawawala na rin yan mga minamahal ko kapag mga minamahal. Ang sabi nga ng mga tumatayo rito mga minamahal ko, maswerte yung mga yung mga matitira dito, inyo na ang lahat ng mga maiiwan ng mga Kristiyano. Pero naiwan kayo. Amen. Sapagkat mga minamahal, papunta na sila doon, naroon na sila sa kanilang permanente at talagang tunay na tahanan. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. So, if we are mga minamahal ko, heaven bound, napag-aralan po natin yan. Then, mga minamahal ko, hallelujah, lahat ng ating pumari-arende dito sa lupa, mga minamahal ko, ay iiwanan natin. Kaya mga minamahal ko, wag natin mahalin. Wag natin mga minamahal ko, hallelujah, to the point, mga minamahal ko, ipagpalit po natin sa ating mga kaligtasan. Sabi nga ng banal ng kasulatan, kung nasaan ang iyong kayamanan, doon dumuroon ang iyong puso. Na mga minamahal ko, hallelujah, sa maliit na halaga, ating pinagpapalit ang ating mga kaligtasan. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang tama ang sinasabi ng Biblia, maging matapat po tayong katiwala. Para naman mga minamahal ko, hallelujah, talagang may sa katuparan. Ang layunin ng mga Panginoon, kaya tayo pinagpapala para maging blessing din tayo sa iba. Maging channel of blessing tayo. Maging channel of comfort tayo. Maging mga minamahal ko, hallelujah, talagang contributor tayo in the kingdom building. In building the kingdom of God, I should say. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Alam na natin yung standard. Mga minamahal ko, standard of giving natin, ay talagang umi-increase yan. Hindi umi-increase yung ating lifestyle. Amen. Amen. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon Kristo. Habang pinagpapala, umaapaw ang pagpapasalamat po natin. The same thing, mga minamahal ko, umaapaw din naman, mga minamahal ko, yung ating pong panukat ay nadaragdagan. Amen? Ang panukat natin, mga minamahal ko, hindi lang mga minamahal ko, hallelujah, doon sa minimum standard, kundi mga minamahal ko, hallelujah, sumusobra doon. Amen. Para mga minamahal ko, hallelujah, talagang siksik, liglig at umaapaw ang matatanggap naman po natin mga pagpapala. Hindi lang 20%, mga minamahal ko, ang mga iba na wise, mga minamahal ko, habang pinapatuto nila, habang kanila pong tinataasan, dinaragdagan, mga minamahal ko, ang porsyento, mga minamahal ko, nung kanilang offering, hindi lamang 10%, mga minamahal ko, ginawang 20, 30, 40% na offering, mga minamahal ko, hallelujah, love offering na tinatawag, ay mas lalo naman sila mga minamahal ko na
ino-overtake ka ng pagpapala. Amen. Nagugulat sila mga minamahal ko sapagkat talagang mga minamahal, maapaw mga minamahal ko, talagang mga minamahal ng kanilang mga negosyo pinagpapala. Inabutan mga minamahal ko ng pandemic, mga minamahal ko. Pero mga minamahal ko, maraming kaparaanan ng mahal Panginoon. Hindi nagutom, hindi po mga minamahal ko, hallelujah, talagang nawalan ng kabuhayan, kundi mga minamahal ko, hallelujah, pinaisip sa kanila ng mahal Panginoon kung anong gagawin. Yung wisdom, mga minamahal ko, hallelujah, para kumita, ay mga minamahal ko naroon. Kaya naman mga minamahal ko, may mga patotoo that during this pandemic, mga minamahal ko, talagang ibinuhos pa rin ng malapay ng kanyang pagpapala. Yung mga ilan, mga minamahal ko, hallelujah, ang daming kaparaanan ng mga Panginoon. Nawalan ng trabaho, pero nagbigay ng alternatibong mga minamahal ko, trabaho, ang mahal na Panginoon. Nakapagtayo ng tindahan. Amen? Sari-sari store. Amen? At mga minamahal ko, nakaka-bless sabagat yung kanya pong auntie, mga minamahal ko na matagal na silang walang communication. In fact, mga minamahal ko, hindi lamang 10 taon, no, sabi niya, for 15 years, hoy ni hay, wala. Mga minamahal ko, naglagulat na lamang ang ating mga kapatid, biglang mga minamahal ko, hallelujah, talagang siya po, mga minamahal ko, nag-message sa kanya, mga minamahal ko, brother, kapatid, ang sabi, anong may tutulong ko sa iyo? Eto, pinadalhan kita ng pinansyal na pambili mo ng groceries, ng mga kain, ng bigas. At ano pang may tutulong ko sa iyo? Baka gusto mo ng puhunan. Mga minamahal, pagpapalang mga minamahal ko, di ba? Itong offer na ito, mga minamahal ko, na galing sa isang kamag-anak mo, mga minamahal ko, na talagang, di ba, hindi mo inaasahan sapagkat hindi naman sila closed daw. Hoy ni hay nga, mga minamahal ko, wala. Bigla na lamang, hinipo ng Panginoon. At mga minamahal ko, nag-offer, mga minamahal ko, ng hindi lamang mga minamahal ko, tulong, kundi mga minamahal ko, di ba? Yun yung mga pagbibigay ng puhunan, gustong i-empower yung ating mahal na kapatid. Amen? Para mas kumita pa. Anong gusto mong, ano bang itatayo mong business ngayon? Bigyan kita ng puhunan. Diba? Napakalaking mga minamahal tulong yan. Amen? Makapag-amen po ba tayo mga minamahal ko? Kaya mga minamahal ko, nowadays, mga minamahal ko, sinong mga minamahal ko? Ayuda, Brother Noel, may ayuda. Ay, wala na pong ayuda ngayon. Tapos na. Amen? At yung mga ayuda, mga minamahal ko, kaunti lang halaga. Pero yung hipuin ng mahal na Panginoon, kapag mahal na Panginoon talagang nagbigay, hindi tao, ay talagang mga minamahal ko, hallelujah, talagang walang limitasyon. Amen? Amen? Pumalakpak ang magising na mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya mga minamahal ko, magising na tayo, mga minamahal tayong matulog ng matulog, mga minamahal ko, mag-uumaga na. At mga minamahal ko, hallelujah, atin na pong ihanda ang atin pong may kasampung bahagi at handog. Alam na po natin yan, sa 10,000, 2,000 ang 20% yan. Doon sa natirang 8,000, mga maaari pa tayo magkaloob. So the more, mga minamahal ko, na lumalaki, yung mga ibang Kristiyano, nilinaw nung nakaraang pagpapaliwanag, na lumaki na yung pagpapala, hindi na 1,000, naging 10,000 na, naging 20,000 na, 200 pa din, hindi umalis, mga sapagkat na ano yata sa kanila, talagang napako sa kanilang mga isipan, yung 200 ng 200, hindi po. Maliwanag naman ang pagpapaliwanag, amen? Na kapag tumataas, mga minamahal ko, more than 1,000 na, hindi na po 200 yung minimum. Diba? Pag 10,000 na, mga minamahal ko, 2,000 na po yun. Pag 100,000 na, 20,000 na po yun, mga minamahal ko. Pag 50,000 na, mga minamahal ko, magkano ang 20% ng 50,000? 10,000. Amen. Amen? So, minimum lamang po yan, mga minamahal ko. So, gusto mo, mga minamahal ko, hindi mapako doon sa 200, mga minamahal ko, na 800 lamang natitira sa iyo, mga minamahal ko, lagpasan mo yung 200 na yan. Amen?
Maging matalino tayo mga minamahal ko sapagkat ang kaaway minsan mga minamahal ko, talagang dinidistort yung ating mga isipan. Madaya ang kalaban, amen? Alam po natin yan mga minamahal, huwag kang magbigay ng malaki. Sayang yan. Pwede mo na ibili ng ibang pangangailangan mo. Bubulungan ka ng kaaway hanggang sa mga minamahal ko, magkaroon ka ng pagdududa. Magkaroon ka ng alinlangan. Amen? Yung panghihinayang, mga minamahal ko, dati naman hindi nanghihinayang, talagang giver ka, mga minamahal, hindi mo talagang walang problema sa iyo, mga minamahal ko. Hallelujah, habang lumalaki, ngunit malaki na yata ang aking ibinibigay. Mukhang pakuntian ko. Yan ang mga gawa ng kaaway sa ating po mga buhay, mga minamahal ko. Ayaw niya na talagang bumuhos ang masaganang pagpapala ng mahal na Panginoon sa atin. Ayaw ng kaaway na maging channel of blessing tayo. Amen? Kaya mga minamahal ko, maging wise tayo mga minamahal ko. At atin na pong iandang, atin po may kasampung bahagi at handog. Amen? Magising na tayo. Amen? Yung mga tulog, mga minamahal ko, kapag nagsabog ng pagpapalang mahal ng Panginoon, tulog ka, ay hindi mo naman masasaluyan. Amen? Kaya magising na po tayo mga minamahal. Purihin natin dakilang Diyos. Ang lahat ng gising magsabi ng Amen. Praise the Lord. Narito po ang ating pong beloved elder, ating beloved brother Romy Benitez para ipanalangin yung ating pong pagkakaloob. Pag ito po'y masaganang basbasan ng ating pong multiplying God. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po. Tayo pong natin magkaisa upang ating panalangin ang ating ipagkakaloob. Ang maraming banal na mapagpala, Diyos na dakila sa lahat, sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po o Diyos na patuloy kang nangungusap, patuloy mong ipinapaunawa sa bawat isa sa amin ang kahalagaan ng pagbibigay ng ikapuwat handog at sa unang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na Evangelista Pastor Will Estrada Almeida. Basbasan at pagpalain ang aming mga ipagkakaloob lalo na sa iyong mga anak na may katapatan sa pagbibigay o Diyos. Ipagpalain mo sa kanila, ibigay mo sa kanila ito, Panginoon, ng makalibong beses, O Diyos, ang mga pagpapala na higit pa sa kanilang mga inaasahan, Panginoon. Maraming salamat po, Panginoong Hesus, at sa mga hindi pa lubusang nakaunawa sa pagbibigay, O Diyos, patuloy namin dalangin na ito ipaunawa sa kanila, Panginoon, upang kanilang maunawaan na ang pagbibigay ng ikaputhandog, ito ay banal sa iyong harapan, Panginoon, at upang maiwasan ang mga sumpa na nakalaan sa mga nakalimot po, O Diyos, at sa mga nais pagbigay. Ngunit wala pong maipagkaloob, Panginoon, ayon sa iyong kagandahang loob at mapagpalang kamay, Panginoon. Pagpalain mo sa nila, O Diyos, upang matupad din ang iyong mga pangako sa kanilang buhay. Maraming salamat po, Diyos. Pagpalain mo kaming lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen and amen. Kung aking mamasdan ang kalawakan,
Diyos at sumaating mga minamahal ko niyang masaganang pagpapala a millionfold. At tayo na po mga minamahal ko'y darako sa pinakamahalagang bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagdadala ng mensahe ng kaligtasan, kaya't magising na ang mga anak ng Diyos. Amen? Time check mga minamahal ko, 5 minutes before 5. At ito yung sinasabi nilang ora di peligro, na kung saan mga minamahal ko, hallelujah, naglalambitin mga minamahal ko yung mga alipores, mga minamahal ko ng kaaway, at talagang naglalambitin sa ating mga pilikmata, at talagang pinipilit talagang isara yung ating pong mga mata, mga minamahal, amen? Kaya maging wise ang mga anak ng Diyos minsan, mga minamahal ko, kinakailangan kong magising, magunat-unat, tumayo, lumukso, mga wala naman pong problema, amen? At bilang pagbibigay galang sa salita ng mga Panginoon, hallelujah, tayo na pong lahat ay tumayo na, alerto ng tumayo. At narito po ating pong pinagpalang mga aral, ating beloved elder, beloved brother Joven Ferrer. Praise the Lord, hallelujah. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ay po natin dumalain mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos, ang banal sa inyong pangalan namin, pinakamamalapis. Maraming salamat po sa kalakas at dagalay po namin sa buhay. Nagbumula sa iyo at sa pagkakataon binibigay mo po sa amin, kami na sama-sama sa iyong pong pagpupuri, sa sa buong magdabag na tumalabang po lahat, sa pandalangin ng aming ginagawa ng mga banglista, Walde Estrada, Almeida, ayon po mga minamal na mga manggagawa, kami kapatawaran, sa mo kami nasumpungan sa iyong pagkakasala sa iyo, patawarin mo bawat isa ng Panginoon. Huwag mo naman tignamin ng pagkasalagot ng puso nagsisisi sa oras ito. Pagpalain mo kami lahat, mga Panginoon. Make us worthy to receive the word of God. At dinalangin namin sa mga Panginoon sa pag-aaral ng mga salita. Langisan mo yung mga salita, patabang lingkod sa ganang mula magagawa. Basahan lamang, alikabok lamang sa harapan. Huwag kami din dala yung papapalang espiritual. Sa aming mga minakapit sa dako ito, maging aming mga beloved viewers. Pagpalain mo kami lahat at sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyong hadlang, demonyong antok. We can cast out in the mighty of Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Lahat po muna ay pumalakpak ng napakalakas sa ating malapay noon. Amen. At tayo na po mga minamalay makaupo at talagang siguraduhin natin na tayo ay gising. Amen. Sabi nga ng ating beloved elder, oras de peligro. Amen. Praise the Lord. At sa kapaintulutan ng ating beloved elder preacher, ako'y bumabati sa magandang umaga sa ating mga minamal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa mga gawain ng ating malapay noon. Kayo po ay nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At pinanguna po natin po ginagalang at minimalabang lista. Ating beloved evangelist Walde Estrada Almeida. Pumalakpak po lahat ng mga anak ng Diyos. Praise the Lord. Yung gising na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At maging sa ating mga beloved viewers, kayo po yung magantabay. At siguradong mayroong nakahanda ang mahal na Panginoon na pagpapala para sa inyo. Amen? Kailangan lang mga minamahal, pagtiwala natin mahal na Panginoon, dahil sabi nga, no distance could adhere o magkapagpapigil mga minamahal sa mga pagpapala ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. We give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist Walde Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved star pastor Lina C. Almeida, sa kanila pong mga anak, mga minamahal, talagang nandiyan pa pinangasiwaan yung buong banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Amen. At sa ating mga beloved workers, magandang umaga po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, pinangasiwaan natin po ang ating pong beloved preacher, Brother Bubuy Nier, sa kanyang mga anak, ating beloved Mr. Vines. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, maging sa ating mga beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At kunin na po natin ang ating pong mga banal na kasulatan at ating pong itala ang mga talata na ating pong pag-aaralan. Dito po sa ating pong unang talata, sa Aklat ng Juan, ang kabanata ay 6, talata ay 65 at hanggang sa 69. From the book of John, chapter 6, verses 65
up to 69. Tagalog muna, and then i-flash yung ating pong English. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng 1, kabanata po ay 6, talata po ay 65 hanggang 69. Dito po ang nakasulat, at sinabi niya, dahil dito'y sinabi ko sa inyo na walang taong makalalapit sa akin maliban na ipagkaloob sa kanya ng Ama. Dahil dito'y marami sa kanyang mga alagad ay nagsitalikod at hindi na nagsisama sa kanya. Sinabi nga ni Jesus sa 12, ibig baga ninyong magsialis din naman? Sinagot siya ni Simon Pedro, Panginoon, kanino kami magsisiparoon? Ikaw ang may mga salita ng buhay na walang hanggan. At kami nagsisisampalataya at nakikilala namin na ikaw ang banal ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Kapag hindi tayo kikilos, sigurado makakatulog tayo. Amen? Amen. Dito po sa talatang ito, mga minamahal, ating pong pamagatan, the value of God in the Christians' lives. Ang kahalagahan ng Diyos sa mga buhay ng mga Kristiyano. Alam po nyo, ang mga Kristiyano, sometimes nakikita natin na sila nakasimangot. Amen. Lahat ng mga nakangiting anak ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Napakahalaga po mga minamahal ang ating pong pagngiti sa bawat araw. Amen. Sapagkat that is just an outside reflection of what is in our hearts. Yan po mga minamahal ang panlabas na kumbaga sa kaanyuan ng kung anong ating laman ng ating po mga puso. At napaka-hirap mga minamahal ngumiti kapag ang puso natin mga minamahal ay puno ng lungkot. Amen? We can smile pero hindi yan tatagal yan. Amen? Pwedeng gawing fake. Amen? Pero yan po mga minamahal ay hindi yan tatagal at mawawala ulit. Amen? Pero kaya nangyayari yan, dahil hindi natin alam mga minamahal na yung the best gift, the best blessing, the best possession, and the best na dapat angkinin ng buong sanlibutan mga minamahal o bawat tao na ang walang iba ang ating mahal na Panginoong Hesus ay nasa atin na. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya tayo nalulungkot, kaya tayo naaburido dahil we thought we have nothing. Akala natin wala tayong anumang meron. Amen. At wala na akong bigas. Nalulungkot na tayo. Pag tayo po mga minamahal, wala na pong pera, ay malungkot na tayo. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Isang araw, ang kanya pong mga alagad, mga minamahal, ay nagtataka sila biglang isang araw nakita nila, ayaw ko nang sumama. Amen? Kaya nga sabi ng talata, mga minamahal, diyan sa John chapter 6, verse 65, sabi dito, mga minamahal, and he said, therefore said unto you, that no man can come to me except it were given unto him of my Father. Next. For that time, or from that time, many of his disciples went back and walked no more with him. Mula daw nung marinig nila yon, nung sinabi ng mahal na Panginoon, walang sino mang makakalapit, sabi niyan, walang sino mang makakagawa o lalapit sa akin kung maliban na siya ibigay sa kanya yung pagkakataon na yon. Anong masama doon? Anong masakit doon? Amen. Amen. Dahilan kung bakit sasabihin ng talata, hindi mula nung narinig nila yon, hindi na sila sumama, hindi na sila dumalo. Amen? Kung babalikan natin mga minamahal, yung verses 27 and 20, up to 29, kindly muna, bago tayo patuloy yan. Aklat ng Juan, ng kabanata 6, talata 27 hanggang 29. Kindly. Babalikan natin yung sitwasyon nangyari sa nauna bago banggitin ng talatang yan. Lahat po muna pumalakpak muna ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Amen, kindly. Praise the Lord. Dito po muli sa aklat ng 1, kabanata 6, talata po ay 27 hanggang 29. Ito po ang nakasulat. Magsigawa kayo, hindi dahil sa pagkaing napapanis, kundi dahil sa pagkaing tumatagal sa buhay na walang hanggan, na ibibigay sa inyo ng anak ng tao, sapagkat siyang tinatakan ng Ama sa makatuwid bagay ang Diyos.
Sinabi nga nila sa kanya, ano ang kinakailangan naming gawin upang aming magawa ang mga gawa ng Diyos? Sumagot si Jesus at sa kanila'y sinabi, ito ang gawa ng Diyos na inyong sampalatayanan, yaong kanyang sinugo. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Isang bagay, isang araw mga minamahal, ang mga alagad, they call themselves alagad, amen, o mga mananampalataya, kuno, amen, ay dati mainit dahil talagang sinasabi nila, kapag ikaw ako'y gagawa ng tama, ako'y mapupunta ng langit, dahil ito yung tradisyon, itinuro sa amin, sabi ng mga eskriba, pariseo, mga minamahal, amen, at yun ang kanilang napapakinggan parati from time to time, amen. Pero isang araw, mga minamahal, bagamat nakikita nila yung mga himala na ginagawa ng mahal na Panginoon, dumarating sa kanilang isipan na pagdating sa mahal na Panginoon, dapat tanggapin niyo, mahal na Panginoong Isus, tanggapin niyo yung kanyang isinugo. Hindi yan kasama. Malakpan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Sapat na ako'y masipag. Sapat na ako'y dumadalo. Sapat na ako'y mabait. Sapat na ako'y hindi gumagawa ng masama. Amen? Kaya sinabihan sila ng mahal na Panginoon. Ibalik natin sa verse 65, mga minamahal. Kaya sila sinabihan, mga minamahal, na, therefore said I unto you, no man can come unto me, except it were given unto him by my Father. Sometimes sinasabi natin, mga minamahal, kung hindi ako naglingkod, hindi ako naligtas. Di ba? Akala ko, sinasabi niyo paragi, all God to, glory to God. Amen? Kung hindi ako nagakbang, kung hindi ako pumunta sa banal na gawain, hindi ako maliligtas. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero ang sabi ng talata, mga minamahal, kung hindi sa iyo ibinigay yan, hindi ka lalapit sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung earnest, yung kauhawan sa salita ng mahal na Panginoon, yung pagnanais mong mapakinggan ang pangalan ng ating minamahal ginagalang Evangelista Wilde Estrada Almeda, yung pagnanais mong malaman kung sino si Jesus na ito, mga minamahal, bago mo naramdaman yan, hindi yan dumating yan dahil sa iyo lang. Yan ay ibinigay sa atin ng Diyos. Yan ang namamahal sa bawat sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga sabi niya, all glories, lahat ng mga glory ay sa ating mahal na Panginoon. Walang may pagmalaki ang tao. Amen? Amen. Palakpakan po natin ang napakalakas, mga minamahal ng ating mahal na Panginoon. Kaya nga mga minamahal, sabi diyan, nung marinig nila yan, sabi nila, ano ba yan? Para sinasabi mo, kailangan kitang tanggapin. Bakit kailangan ka? Amen? Amen? Bakit kailangan ka pang tanggapin? Sabi niya, kapag kailangan tanggapin niyo yung kung siyang kanyang sinugo, bakit kailangan pa? Tapat na niya, mabait ako. Amen? Pero sabi ng talata, mga minamahal, kailangan tanggapin ninyo yung kanyang sinugo. Dahil sabi niya, there is only one way. Mayroon lang kaisa-isang daan patungo sa mahal na Panginoon. At yung walang iba kundi ang ating mahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ating pong basahin mga minamahal dito sa aklat ng Juan, ang kabanata ay 14, talata ay 6. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Juan 14, talata po ay 6. Sinabi sa kanya ni Jesus, ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay di makaparoroon sa Ama, kundi sa pamamagitan ko. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nasaan yan yung sinasabi natin mga minamahal sometimes, basta importante mabait ako. Ay importante, hindi ko pumapatay ng tao, hindi ko magnanakaw. Hindi, yun ang daan. Amen? Yun bunga ng pagiging anak ng Diyos. Amen? Kung anong kabaitan meron tayo, kung anong kabutihan ng loob meron tayo, lahat yan bunga ng Espiritu Santo na nandyan sa iyong puso kapag tinanggap mo ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. And one thing more, mga minamahal, marami pong mga Kristiyano na sumusunod sa mahal na Panginoon, pero sa totoo lang, hindi sila mga follower. They are just there as fans. Tapos sinasabi ko mga minamahal, they're there to entertain themselves. Dahil maraming mga gumagaling, tignan nga natin,
Kung ay naku, lumakad yung pilay, naku, grabe. Ay naku, yung bulag nakakita, grabe Amen? Nandun lang. Hanggang doon lang ang purpose nila mga makakita ng himala. Amen? Pag wala silang nakitang himala, hindi sila masaya. Ang tawag natin doon, hindi mga follower of Christ. Ang mga tawag doon, mga fans. Amen? Amen? Pero hindi follower. Pag fans napakababaw, pinagbibiliban mo na kung nakikita mong ginagawa na Panginoon, ano mga himala, pero sa totoo lang, in yourselves, nakakalimutan mo ang pinakamahalaga sa lahat sa buhay ng isang Kristiyano. Yan ang iba kundi walang iba kundi ang ating mahal na Panginoong Hesus. Amen? Sa ating pupunta, sometimes nakita niyo mga minamahal, sometimes matagal ka na, 3 years, 5 years, 10 years, ang tagal-tagal mo na, 20 years. Amen? Pero sometimes dahil sa ating kalilingkod, nakakalimutan na natin ang pinakamahalaga sa lahat. Yung paglilingkod at siguraduhin ang mahal na Panginoon nandyan sa iyong puso. Kung ano na mga pinapanalangin natin sa mahal na Panginoon. Amen. Nandun na mga minamahal yung mga bagay na gusto nating gawin. Prayer dito, prayer doon, mga minamahal. Although sinasabi ko sa inyo, hindi napapagod ang Diyos makinig ng ating mga panalangin. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Pero sabi niya Biblia, mga minamahal, sometimes, nakafocus na lang tayo doon sa ating mga hinihingi at nakakalimutan natin yung nagbibigay ng mga pagpapala. Amen. Amen. Kung titignan niyo mga minamahal, mga totoong Kristiyano, sabi ng verse, mga minamahal, dun sa ating talata, mga minamahal, dun sa verse 66, kindly, sa verse 66. Tingnan niyo mga minamahal, ang sinasabi ng talata, mga minamahal, dun sa verse na yan. From that time, many of his disciples went back and walked no more with him. Then said Jesus unto the 12, will ye also go away? Amen. Amen. Aalis din ba kayo? Dahil nasaktan kayo, natisod kayo. Pero tinan niyo mga Kristiyanong hindi lang fanatics, kundi mga followers. Ang sabi niya, mahal na Panginoon, kung aalis kami, saan kami pupunta? Amen. Amen. Kung aalis tayo, saan tayo pupunta? Kung titigil tayo sa maglingkod sa mahal na Panginoon, saan tayo pupunta? Amen? Mga minamahal, ang sabi ng talata, mga minamahal, si Jesus lang ang napakahalaga na meron tayo sa ating pong mga buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. There are times, mga minamahal, God allowing you to have your blessing but without God coming with you. Sa totoo lang, mga minamahal. Amen? Sometimes, sinasabi ng mahal na Panginoon, sige, yung pinapanalangin mo, dahil pangako ko yan, pero pasaway ka naman kasi, sige, punta ka na lang, kunin mo na lang. Amen? Pero sometimes, mga minamahal, mas gusto na natin makuha yung ating pinapanalangin even without Jesus there. Amen? Mahal na Panginoon, gusto ko magkatrabaho. Saan? Doon sa Iraq. Walang gawain, walang Biblia. Amen? Pagdating doon, mga minamahal, ay sige, nakapunta ka nga doon. Amen? O pag nagpahala ka nga, so ano ngayon? Nakakalimutan mo yung pinakamahalaga sa lahat. Yung manatili ang mahal na Panginoon sa buhay mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. I'm not saying may mga kapatid tayo sa Iraq. May mga kapatid tayo sa kung saan mga minamahal na ang trabaho ay kung saan wala tayong banal na gawain. Pero yung mga kapatid natin na mga yan, bagamat nandun sila, patuloy sila nakikinig ng mga banal na gawain through internet. Amen? Ibig sabihin, nandoon ang kanilang pag-exert ng effort upang kanilang mapalago ang kanilang mga pananampalataya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng Exodo, kindly, aklat ng Exodo, kabanata ay 33, talata ay 1 hanggang 3, italon sa 15. Amen. Praise the Lord. From the book of Exodus chapter 33, verses 1 up to 3, and then 15. Praise the Lord. Aklat po ng Exodo, kabanata 33, talata 1 hanggang 3, talon sa 15. Ito po ang nakasulat. At sinalita ng Panginoon kay Moses, yumaon ka, sumampa ka mula rito,
ikaw at ang bayan ng iyong isinampa mula sa lupain ng Ehipto, na patungo kayo sa lupain na aking isinumpa kay Abraham, kay Isaac at kay Jacob, na aking sinasabi, sa iyong binhi ay aking ibibigay. At aking susuguin ang isang anghel sa unahan mo, at aking palalayasin ang mga Kananeo, ang Amoreo, at ang Hiteo, at ang Pereseo, ang Hibeo, at ang Jebuseo, sa isang lupaing binubukalan ng gatas at pulot, sapagkat hindi ako sasampa sa gitna mo, sapagkat ikaw ay bayang may matigas na ulo, baka ikaw ay aking lipulin sa daan. 15. At sinabi niya sa kanya, kung ikaw ay hindi sa akin, ay huwag mo na kaming pasampahin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Nakita niyo mga minamahal, kapag nangako ang mahal na Panginoon, tinutupad niya. Amen? Amen. Ibig sabihin talagang yan po mga minamahal na sigurado yan. Amen? But as we wait for the promise of God, mga minamahal, siguraduhin natin mga minamahal na hindi tayo pasaway. Amen? Dahil kapag sinabi ng mahal na Panginoon, sige, tigas ang ulo mo kasi pero nasabi ko na yan na. Amen? Kaya mayroon tayo mga prayers sometimes mga minamahal na sinasabihan tayo, hindi yan kalooban mahal na Panginoon. Pero pinagpipilitan pa natin, ano nangyayari? Mahal na Panginoon, gusto ko ito. Pero hindi yan ang kalooban mahal na Panginoon. Pero pinagpipilitan natin, ano nangyayari? Kapag nag-asawa, after 1 year, 2 year, 3 year, hiwalay. Bakit? Dahil yung nagdesisyon ka at tinanggap mo yung pagpapala, iniwanan mo ang mahal na Panginoon. Amen. Amen. Bakit kapag meron tayong mga trabaho, mga minamahal na talagang despite mga sinasabihan tayo, huwag yan, di yan kalooban na Panginoon. Pinipilit pa rin natin, pero pag nandun tayo, nandoon napapahamak tayo. Dahil nung tinanggap natin yung pangako na yun na pagpapala, nakalimutan natin yung Diyos na nagbigay nito at iniwanan natin. Amen? Sabi ni Moses, mahal na Panginoon, kung ikaw, kami darating doon sa pagpapala na ipinangako mo pero hindi mo kami sasamahan, huwag mo na kaming pasampahin. Other way of saying, mahal na Panginoon, kung ang trabaho yan na ibibigay mo sa akin ay hindi mo ko sasamahan, huwag mo nang ibigay sa akin ang trabaho yan. Mahal na Panginoon, kung itong sister o brother na ito na aking pinapanalangin ay hindi mo ko sasamahan, huwag mo na akong ituloy na mapangasawa yan dahil alam kong ako'y mapapahamak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Take note ang sinabi na mahal na Panginoon, pumunta ka. Lahat na pinagawa, alisin ko, maglalagay ako ng anghel sa unahan mo. Sabi pa niya, minamahal. At pagdating mo doon, sabi niya, lahat ng mga hahadlang doon sa pangako, aalisin lahat ng mga hadlang. Pero ang isang bagay ang hindi ko gagawin, sasama ako sa'yo, hindi ako sasama. Dahil, pasaway ka, matigas ang ulo mo. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal, sa ating po paglilingkod mga minamahal, sikapin natin mga minamahal, na hindi tayo maging pasaway, stiff neck, sabi ng Biblia. Amen? Na talagang antigas. Talagang mas kung anong gusto mo, yun ang nangyayari na lang. Amen? Pero sabi ng Biblia mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal, angkinin natin ang pangako na, pero huwag nating kalilimutan yung Diyos na nagbibigay ng pangako na yan. Dapat kasama. Kung mag-aaral ka, so be it, mag-aaral ka. Pero siguraduhin mo sa iyong pag-aaral, nag-glorify mo ang mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Gusto mo mag-business? Mag-business ka, walang problema dyan. Pero sigurado mo sa pag-business mo, mag-glorify mo ang mahal na Panginoon. Amen? Isang araw, mga minamahal, ang mga apostol, sila po mga minamahal ay talagang sila po ay nagkaroon ng pinipersecute ang mga apostol noon, mga minamahal. At sometimes, normally, kapag tayo po mga minamahal, pinipersecute mga minamahal, ay ang ginagawa natin mga minamahal, tayo po ay we defend ourselves. Amen? Dinidepensa natin mga minamahal yung ating mga sarili mga minamahal. At iyan po mga minamahal dahilan kung bakit tayo po mga minamahal ay sometimes medyo
defensive masyado. Amen? Ating basahin mga minamahal dito sa aklat ng Gawa. Ang kabanata ay 26, praise the Lord. Ang talata ay 1 hanggang 3, italon sa 28 hanggang 29. Amen. From the book of Acts, chapter 1 up to 3, o chapter 26, verses 1 up to 3, and then 28 up to 29. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng mga gawa, kabanata 26, talatay 1 hanggang 3, talon po sa 28 hanggang 29. Ito pong nakasulat. At sinabi ni Agripa kay Pablo, ipinahihintulot sa iyong magsaysay ka sa ganang iyo. Nang magkagayoy iniunat ni Pablo ang kanyang kamay at ginawa ang kanyang pagsanggalang. Ikinaliligaya kong lubha, Haring Agripa, na sa harapan mo'y gawin ko ang aking pagsasanggalang sa araw na ito. Amen. Tungkol sa lahat ng mga bagay na isinasakdal ng mga Hudyo laban sa akin. Lalong-lalo na sapagkat bihasa ka sa lahat ng mga kaugalian at mga suliranin na mayroon ang mga Hudyo. Kaya nga ipinamamanhik ko sa iyo na pagdalitaan mong dinggin ako. 28. At sinabi ni Agripa kay Pablo, sa kakaunting paghikayat ay ibig mo akong maging Kristiyano. At sinabi ni Pablo, loobin nawa ng Diyos na sa kakaunti o sa marami man ay hindi lamang ikaw, kundi pati ng lahat ng mga nagsisipakinig sa akin ngayon ay pawang maging katulad ko naman. Amen. Tangi lamang sa mga tanika lang ito. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas at gising na palakpak, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Tandaan po ninyo mga minamahal, yung ating pong, yung before na talata mga minamahal, sabi niya, anumang blessing na dumating sa iyo, kapag wala ang mahal na Panginoon na kasama mo doon, lahat yan magiging useless. Amen. Amen. Kaya sabi nga, lahat ng mga dumarating sa iyo, mga well, sabi mo, nakatrabaho ka, o nagkaroon ka ng bahay, nagkaroon ka ng sasakyan, nagkaroon ka ng mga negosyo. Amen. Sinasabi na, tawag natin, ay pinagpala. Amen? Di ba sabi natin parati? Kapag, ay pinagpala. Amen? Tatawagin mo lang ang taong yan na pinagpala kung sa kanyang pagsagawa na at pagtanggap ng pagpapala na yan, kasama niya ang mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen? Alam po niyo mga minamahal yan, parating nakakalimutan ng mga anak ng Diyos. Sometimes, masama panloob natin sa mahal na Panginoon kapag hindi natuloy. Amen? Ano ba yan? Panalangin ako ng panalangin. Sabi ko nga nung nakaraang linggo at pong pinag-aralan mga minamahal. Sometimes, sabi nga naman na Panginoon, kayo na mga masasama, kaya nyo magbigay ng mabuting bagay sa inyong mga anak, lalo na ang inyong Ama sa langit. Managpa po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ibig sabihin, God is able. May kakayahan magbigay ng mga tugon sa mga panalangin natin. Pero ang problema, baka naman yung hinihingi mo, hindi tinapay. Baka naman yan mga minamahal ay bato. Kaya hindi ibigay sa iyo ng mahal na Panginoon. Amen. Baka naman yan hindi isda, kundi ahas. Kaya hindi binibigay sa iyo ng ating Ama sa langit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. But sometimes, ang Kristiyano mapilit. Amen. Sabi ko nga sa inyo, mga minamahal, knock and ye shall be open. Di ba? Seek and ye shall find. Di ba? Ask and it shall be given. Kailan ka titigil kakatok? Kapag may sumugot na sa iyo. Sandali! Kailan ka titigil na humingi? Kapag nakuha mo na yung hinihingi mo. Kailan ka titigil na maghanap? Kapag nakita mo ng hinahanap mo. Huwag kang titigil manalangin, kapatid. Dahil kapag ikaw ay nanalangin, huwag mong sipin na hindi ka pinapansin ng mahal na Panginoon. Napapansin tayo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero sabi ko nga sa inyo, in every undertaking that we do, kapag ikaw ay totoong you value God in your life, kapag binibigyan mong kahalagahan ang mahal na Panginoon sa iyong buhay, mga minamahal, ang sinasabi niyan, even the times of your persecution, pwede mong ikwento si Kristo. Amen. Amen. Maniwala kayo sa akin, mga minamahal. Amen. Karamihan mga Kristiyano, kapag sila po napipersecute o dumaranas ng mga pag-uusig, mga minamahal, anong ginagawa nila? Nagmumukmuk, umiiyak. Amen.
Pero dito mga minamahal, si Pablo, mga minamahal, nung siya po, mga minamahal ay hinuli dahil sa pangangaral ng salita ng mahal na Panginoon, mga minamahal, ay talagang binigyan pa niya ng pagkakataon. Take note of the word, ha? Ang sabi ng aklat ng Gawa 26, 1-3, kindly. Tingnan niyo yung sinabi niyan. Then Agrippa said unto Paul, Thou art permitted to speak for thyself. Then Paul stretched forth the hand and answered for himself, I think myself happy. Malaman mo natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Lahat ng nagagalak, kapag alam natin ang ating mga kagalakan, kahirapan meron tayo, mga minamahal, ay kabahagi ang mapat natin sa kahirapan, mga Panginoon, sumigaw ng praise the Lord. Ibig sabihin, mga minamahal, ang sabi niya, if thou art persecuted because of Christ, tinawag kang ninong, napahiya ka dahil sa pagdalo mo sa banal na gawain, pinagtawanan kang pastor ka, tinatawag ka, napapahiya ka, amen, dahil sa pagdalo mo sa banal na gawain. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, si Pablo hindi sumasama loob, nakangiti at masayang masaya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Nakita niyo mga minamahal, during the time of pandemic, hinaharang sila at minumura sila mga Kristiyano. Pero ang ginakita mga minamahal, tuloy pa rin sila. Amen? Bakit? Sapagkat isang mabuting bagay, na kapag ikaw, mga minamahal, ay pinagsabihan ng mga masamang bagay dahil sa paglilingkod mo sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Dito mga minamahal, sabi niyan, I think myself happy, King Agrippa, because shall answer for myself this day before thee, touching all the things whereof I am accused. Ibig sabihin, binigyan niya ng pagkakataon o hinanapan niya ng pagkakataon na ma-share niya ang salita ng mahal na Panginoon. Amen. Tandaan niyo ang pag-share, mga minamahal, hindi yan hinihintay. Ang paglilingkod sa Diyos, hindi yan hinihintay na pagkakataon. Hinahanap yan na pagkakataon. Amen? Amen? Kapag tayo po mga minamahal ay mag-overnight, mga minamahal. Sometimes kapag umulan ng konti, ay hindi kalooban, umulan eh. Amen? Ay kapag tayo alis, papunta sa banal na gawain, na-flat ang ating motor. Ay hindi kalooban, flat ang motor eh. Kaninong kalooban yun? Amen? Alam po niyo mga minamahal, ang sinasabi ng Biblia mga minamahal, in every undertaking, in every situation of our lives, kaya nating i-share ang kabutihan ng Diyos. Ipakita ang glory ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dito, grabe mga minamahal. Siya na po mga minamahal ay talagang parurusahan at talagang ini-interrogate siya. At ang sinasabi niya, hindi niya idinipensa yung kanyang sarili. Ang idinipensa niya mga minamahal, ang ikinuwento niya ay kung papaano siya binago ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dati, hindi ako naniniwala sa Kristo na ito. Dati, pinipersecute ko mga Kristiyano. Pero isang araw, nung ako'y naglalakbay, papunta Damasco, nakita ko liwanag ako. Grabe, kininto niya yung kanyang patotoo. Amen. Nung kanyang naikwento mga minamahal, anong sagot ni Agrippa mga minamahal? Kindly. Dito sa verse 28, kindly. Tingnan niyo mga minamahal. Acts chapter 26, verse 28. Then Agrippa said unto Paul, almost thou persuadest me to be a Christian. Muntik mo na akong gawing Kristiyano? Wala po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Alam po niyo mga minamahal, dahil lang sa patotoo. Kaya ngayong ating mga kapatid, tricycle. Kaya sila naglingkod, nakakasakay niya parati yung Kristiyano. Pag nakakasakay niya, ay ang Diyos nagpapagaling. Ay ang Diyos na lumulusot sa problema. Kapag katabi niya parati sa tricycle. Yung ating mga kapatid sa mga minamahal, kasambahay, pag uwi niya, ay putsayang ate, hindi ka po. Testimonies. Amen. Dahil sa pag-testify, nakita niyo yung mga baguhan? Darating ba yung mga yan kung walang nag-testify? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi yan darating ng linggo, hindi yan darating Merkulis, hindi yan darating ng Biyernes, mga minamahal. Kung walang Kristiyano na katulad ni Paul,
nasa gitna ng nasa pagsubok, nasa gitna ng mga aburito sa buhay, nagagawa niyang ikwento ang kabutihan ni Kristo. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga sabi niya, mga minamahal, Paul said, I would to God that not only you, ang gusto ko sa totoo lang, na hindi lang ikaw ang maligtas. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. But also all that hear me this day. Ibig sabihin, mga minamahal, maski na mag-isa mo, kaya mo parang gumagawa ng krusada. Pagsishare mo lang ng kabutihan ng mahal na Panginoon. Ganun kagrabe yung tinatawag natin pag-testify. Amen? Tandaan niyo parati mga minamahal, kapag kayo ay napiling mag-testify, hindi ibig sabihin paborito lang kayo, mga minamahal. Amen? Kaya ka napili dahil paborito ka ng mahal na Panginoon. Alam ng mahal na Panginoon na sa araw na yan, mayroong problemado na katulad ng ginangyari sa iyo. At dahil maikukwento mo kung paano ginawa ng mahal na Panginoon sa iyo, magkakaroon ng pananampalataya yung kapatid natin na yan. Maging ating mga beloved viewers, nandyan sila nanonood. Alam ng Diyos kung ano pangangailangan nila. Kaya isang araw, biglang sasabihin, isulat ang pangalan mo. Sometimes, isusulat ang pangalan mo, natatanggal pa rin eh. Amen? Napapalitan ng iba. Bakit? Leading of the Holy Spirit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya may wala pa ba? Akala ko ba nakasulat ang pangalan ko? Bakit hindi ko pinatotoo? Sabi natin, kulang ka ng panalangin. Amen? Amen? Bakit, mga minamahal? Pag dumating ang bagay na yun, mga minamahal, huwag sumama ang loob. Amen? Alam ng Diyos kung ano ang the best na gagawin sa bawat parte ng kanyang banal na gawain. At yan, mga minamahal, magre-reflect at magre-reflect sa bawat nagpapadaw, sa bawat papuring awit, sa bawat salita ng Diyos natin napapakinggan, sa bawat mga nakikita natin, mga nakakausap, lahat yan. Amen. Holistic ang magiging approach yan at makikita niyo yung kanyang pinatutunan, mga minamahal, sasabihin niya, ang Diyos ay totoo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Sometimes, mga minamahal, ang Kristiyano, they lose their sight on the blessings that they already have. Amen? As prepared by God. Sometimes, nakita niyo mga minamahal, anong ginagawa ng ilang mga Kristiyano, mga minamahal? Panalangin ng panalangin. Mga Panginoon, bigyan mo ako ng milyon. Mga Panginoon, bigyan mo ako ng lupa. Bigyan mo ako ng sasakyan. Dami. Amen? Pero nakakalimutan nila mga minamahal na kapag sila po mga minamahal ay pag-gising nila, wala pa rin yung milyon, wala pa rin sakyan, wala pa rin yung malungkot na malungkot sila mga minamahal. Sasabihin ng di nakikinig sa akin ng Diyos, hindi mo na mapagpuri ng malakas yan, hindi mo na mapagpatotoo yan. Akala mo pinagtakluban na ng langit at lupa. Amen? Pero hindi natin alam mga minamahal, yung pinapanalangin natin hindi nga dumating. Pero yung mga bagay na hindi natin pinapanalangin, ang dami-daming dumarating. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Nagkukumplain tayo sa ating mga panalangin, 1, 2, 3 na hindi dumarating. Pero napakaraming pagpapala na hindi natin ipinapanalangin, pero dumarating. Bakit? Alam ng Diyos ang pangangailangan mo. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, isang araw. Amen? Si Pablo, mga minamahal, nanalangin siya, mga Panginoon, pagalingin mo yung aking karamdaman. Tawag niya dito, thorn of the flesh. Amen? Nanalangin siya, mga minamahal. Panalangin, sabi, kapag ako ay nanalangin, gumagaling. Pero bakit ako di gumagaling? Para sa kapakanan ng ating mga minamahal na mga viewers, ating basahin ng talata niya. Malapit na po tayo magtapos, mga minamahal. 2 Corinthians chapter 12, verses 9 up to 10. Amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng mga Taga-Korinto, 12, ang talata po ay 9 hanggang 10. At siya nagsabi sa akin, ang aking biyaya ay sapat sa iyo. Amen, praise the Lord. Sapagkat ang aking kapangyarihan ay nagiging sakdal sa kahinaan, kaya't bagkus akong magmapuri na may malaking galak sa aking kahinaan upang manahan nawa sa akin ang kapangyarihan ni Kristo.
Kaya nga ako'y nagagalak sa mga kahinaan, sa mga pagkaapi at sa mga pangangailangan, sa mga pagkakausig, sa mga paghihinagpis dahil kay Kristo, sapagkat pagka ako'y mahina, ako nga'y malakas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Katulad tayo minsan ni Pablo, mga minamahal. Panalangin ang panalangin. Amen. Mahal na Panginoon, dami-dami kong ginagawa. Mga awit nga ako eh. Instrumentalist nga ako eh. Elder nga ako eh. Manggagawa ako, mahal na Panginoon. Pakinggan mo naman yung aking panalangin sa iyo. Amen. Hindi natin nalalaman, mga minamahal, pinagpala pala tayo sa lahat ng pinagpala. Amen. Kaya sabi ng mahal na Panginoon, my grace is sufficient in thee. Malaman mo natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Bakit? Mga minamahal, yung kanyang pagpapala sa atin, mga minamahal, sufficiente na. Anin mo yung simple lang hiningi mo, kagalingan. Sa totoo lang, ganyan lang eh. Pero bakit hindi naalis? Because through that, mayroon kang patotoo. Amen? Sasabihin mo, ay, yung aking may karamdaman ako, kaya kong tumayo at ikwento si Kristo. Maraming nag-glorify sa mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya kung minsan, mga minamahal, may panalangin tayo, mahal na Panginoon, ako ba'y Kristiyano? Sabi mo, pagpapalay mo anak mo, bakit ngayon? Wala pa rin akong pera, napakarami. Amen. Pero bakit hindi ka sinasagot? Amen. Kasi doon sa buhay mo na yan, na meron ka, at nakikita ng mga tao na tuloy-tuloy ka pa rin dumadalo, tuloy-tuloy ka pa rin mainit, mga minamahal. Sometimes wala kang iluluto, pero praise the Lord ka pa rin, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag nakita yan ng mga Kristiyano, mga minamahal na mga tao, sasabihin lang, ang Diyos ay napakabuti. Grabe, grabing kahirapan niya, pero hindi tumitigil. Dapat lang na maglingkod din ako sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Take note, be a vessel. Amen? Be a vessel of the glory of God. Mayroon tayong tinatawag na mga ginto na lalagyan. Amen? Pero mayroon din na mga tinatawag natin mga kahoy sa lupa. Amen? Yung parang mga kaldero, mga kuha natin, mga minamahal. Amen? Banga. Amen? Sometimes, mga minamahal, what's important is, whatever kind of material you are, ang importante, willing kang magpagamit sa Diyos. Amen. Amen. Lahat ng gusto magpagamit sa mahal na Panginoon, sumigaw ng praise the Lord. Brother, bago kong papagamit, yung barong ko nga, punit-punit na eh. Hindi mo kailangan naka-gold. Hindi mo kailangan ikaw ang parang prinsesa para ikaw ay magpagamit sa mahal na Panginoon. Wear all your best dress. Kung yan ay butas, walang problema dyan. Kung yan ang pinaka-the best mo. Galing yan sa beloved assistant pastor noon. Amen? Although sinasabi ng mga minamahal, may mga mahirap kasi lumalapit sa mahal na Panginoon. Bagong-bago pa ako noon. Unang salita ay narinig ko sa beloved assistant pastor. Dahil issue nga, mga minamahal, ano ba yan? Dapat pupunta ng gawain, dapat hindi naka-short. Dahil mahirap nga ang buhay, yung mga taong grasa. Lumapit. Amen. Ang sabi ng beloved assistant pastor, kung yung shorts mo na yan, dahil sa ngayon wala ka pang pera. Amen? Kung yan lang pinaka-the best mo, isuot mo. Dahil po yung kakaharapin mo, yung Diyos na the best. Ibig sabihin, whatever is your best may not be the best of the other. Amen? Amen? Maaring iba, maraming pera. They can have their clothes, mga dress, meron sila. Pero ikaw, kung ang damit mo ay yan ang pinakamaganda mo, suotin mo. Katanggap-tanggap yan sa mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Wala yan doon sa kung paano mo, naka-dress to kill ka nga. Pero pag napupuri ka naman, ang isip mo malayo. Amen. Amen. Pero kapag ikaw nandan, medyo may punit-punit, kaya hindi mo maitas masyadong kamay mo. Amen? Pero nandoon, grabing pagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Sabi ng Biblia, bago mo pabanggitin ang panalangin mo, alam na ng mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga sabi diyan, and said to me, my grace is sufficient in thee.
Kaya nga, mga minamahal, wag nating hanapan ng mahal na Panginoon. Sapagkat alam niya kung anong pangangailangan natin. Amen? Amen. Tandaan niyo mga minamahal, ibigay natin ang tiwala sa Diyos. Amen? Kaya nga, kapag tayo po mga minamahal, sabi niya, for my strength is made perfect in weakness. Ito po mga minamahal ay katotohanan ng katotohanan, sa totoo lang. Kung titignan nyo, kung ang tao ay parating nananangan sa kanyang sariling lakas, hindi mo mahintay na ang Diyos kumilos sa buhay mo. Tandaan niyo mga minamahal. Amen? Lahat. Kapag ang tao, mga minamahal, ay, kaya ko yan, ay, ito kaya ko yan, ay, ako nang gagawa niya, ay, you do not acknowledge that you are weak. All you have to do is, malapay noon, I can be of help, malapay noon, I can be... God will never move. Amen? Natatandaan niyo yung talata si Gideon? Ating basahin niya, last 3 verses, mga minamahal. Kindly, Judges, Aklatang Hukom, ang kabanata ay 7. Talata ay 2. Italon sa 7. From the book of Judges, chapter 7, verses 2 and 7. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng mga hukom, kabanata 7, talata 2 at 7. Beloved instrumentalist. Ito po ang nakasulat. At sinabi ng Panginoon kay Gideon, ang bayang kasama mo ay totoong marami sa akin upang aking ibigay ang mga Midyanita sa kanilang kamay. Baka ang Israel ay magmalaki laban sa akin na sabihin, aking sariling kamay ang nagligtas sa akin. Sa 7. At sinabi ng Panginoon kay Gideon, sa pamamagitan ng 300 lalaki na humimod ay ililigtas ko kayo at ibibigay ko ang mga Midyanita sa iyong kamay. At pabayaan mong ang buong bayan ay yumaon, bawat isa sa kani-kaniyang dako. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Alam po niyo mga minamahal, ang ginawa ni Gideon mga minamahal, ang dami ng kalaban nila, nagdala din siya ng napakarami. Amen? At ang sabi ng mahal na Panginoon, masyadong marami ang dinala mo, Gideon. Amen? Kapag hayaan ko kayong pumunta doon, kapag nanalo kayo, sa isipin ng mga tao na yan, kaya kayo nanalo dahil marami kasi kayo. Hindi sila magpapasalamat sa akin. Amen. Amen. Kaya huwag kang magtataka kung bakit hanggang ngayon wala ka pang pera. Huwag kang magtaka kung bakit hanggang ngayon, mga minamahal, wala kang bonggacious na kung lahat, parang abundant, parang kang napakayaman si babaw ng mundo na wala ka ng pangangailangan. Huwag kang magtataka kung bakit ang itinurong panalangin ng mahal na Panginoon, give us this day our daily bread. Bakit? Sapagkat kapag binigyan tayo ng 1 taon at 3 taon na mga pagkain, hindi na tayo magpapasalamat sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Nakita niyo mga minamahal, ang talatang ito mga minamahal, nagpapakita kung bakit ang mahal na Panginoon, sometimes, kailangan mo maramdaman na may pangangailangan ka upang ikaw ay matutong lumuhod at magpuri sa Kanya, dumalangin, sabihin mo ang kanyang pangangailangan at ang Diyos, ang sabi diyan, give us this day our daily bread. Hindi niya sinabing, our 1-year bread. Amen? Ang sinabi niya, our daily bread. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dahil, ang purpose ng mahal na Panginoon, sa bawat araw tayo po ay magpapasalamat sa Kanya. Kung sa oras na ito, mga minamahal, medyo tinatamad ka nang magpuri sa mahal na Panginoon, marami ka kasing pera. Oo, totoo yun. Kung sa oras na ito, tinatamad ka na magpuri para bang normal-normal na lang pagpupuri mo, dahil marami ka ng mga possessions, marami ka ng ipon. Totoo yun. Marami kang pwedeng malapitan. Second priority ang mahal na Panginoon. Amen? Kapag may karamdaman ka, pumupunta ka ng ospital, marami kang pera eh. Amen? Kaya hindi ka na masyadong nagpupuri. Pero kapag yan nawala, paubos na, tignan ko lang, kundi grabing pagpupuri mo. Bakit? Because you want help from our God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord.
Kaya huwag niyong naisin. Sabi nga ni David mo minamahal, ang sabi diyan, huwag mo akong grabing pahirapin at maging dukha. Baka itakwil kita. Huwag mo rin akong grabing payamanin. Amen. Ibig sabihin mga minamahal, ayaw ng isang Kristiyano ang grabing bungkisius na buhay. Amen. Ang nais ng isang Kristiyano, yung mayroon siyang pang-araw-araw na kinakain na hindi na siya mag-aaburido, ang gagawin na lang niya, magpuri sa mahal na Panginoon, hindi siya magkakaroon ng division sa kanya kaisipan, ang gagawin magpasalamat sa mahal na Panginoon. Yun, sapat na yun. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Wala kang milyon, wala ka namang COVID. Amen. Maraming taong, daming milyon, pero COVID-19, ubos na yung milyon, hindi pa gumagaling ang COVID-19. Pero tayo, wala tayong 100, wala tayong 500, pero wala tayong COVID-19. Malakas na malakas tayo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Mayroon tayong Diyos sa ating buhay na kadalasan nakakalimutan natin na dapat ikagalak ng mga tunay na anak ng Diyos. Tayo po natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sapagkat sabi nga mga minamahal, most of the time, we forget. Most of the time, we do not appreciate kung ano ang mga mayroon tayo na wala ang iba. At iyan mga minamahal, walang iba ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo po natin tumayo mga minamahal. Praise the Lord. Your eyes is on the sparrow, and your hands, it comforts me. From the ends of the earth to the depth of my heart, let your mercy and strength be seen. You call me to your purpose, as angels understand. For your glory, may you draw us, hallelujah, hallelujah, as your love and grace demand. Your eyes is on the sparrow, and your hand it comforts me. From the ends of the earth to the depths of my heart, let your mercy and strength be seen. You call me to your purpose, as angels understand. For your glory, may you draw all men as your
and I will run to you, to your words of truth, and not by might, not by power, but by the Spirit of God. Yes, I will run the race till I see your face. Oh, let me live in the glory of your grace. Amen. Praise the Lord. Kung minsan di tayo makangiti, dahil hindi natin alam, nasa atin ang grabing pagpapala. We disvalue Jesus Christ in our lives. Di natin alam mga minamahal, kunting panalangin, kunting puri, kunting fasting, inutugon tayo na mahal na Panginoon. Madalas kapag tayo pinagpala, nakakalimutan natin ang Diyos. Pero kapag tayo mga minamahal ay pinamalahanan, saka tayo lumalapit muli sa Kanya. Pero hindi nagbibilang ang Diyos ng iyong nagawang pagkakasala. Ang tinitignan niya, yung puso mong lumalapit sa Kanya. Sabi nga ng awitin, yes, I will run to you. To your words of truth. It's not by might, not by power, but by the Spirit of God. Yes, I will run the race till I see so much to Jesus. Praise the Lord, praise God. Hallelujah, hallelujah. Oh, let me live in the glory of your grace. Yes, I will run to you, to your words of truth. It's not by might, not by power, but by the Spirit of God. Yes, I will run the race till I see your face. Oh, let me live in the glory of your grace. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ay po natin dumalangin mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamahal na Panginoong Isus. Salamat. Muli namin nalaman ang kahalagahan mo sa aming buhay. Minsan, parati kaming nagtatanong, anong kulang? Pero sobra-sobra na pala na mayroon ka sa aming buhay. So, sa humingi kaming kapatawaran sa pandalangin ng aming ginigamit ng Evangelista at Estrada Almeida. Tulungan mo kami, pahalagan ka sa aming buhay. Tulungan mo kami maging magalag hanggang sa iyong pagbabalik. Tulungan mo kami, mahal na Panginoon. Magkaroon ng kalakasan, aming mapagtagumpayan lahat ng gawa ng kaaway sa aming buhay. Hanggang sa iyong pagbabalik. Ito ang aming samot panalangin. Sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kung tayo po may karamdaman, kaliwang kamay sa pati ng ating mga karamdaman.
kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mamahal sa buhay na sa natin, lapit sa malapay yung dalawang kamay taas, wala imposible sa Diyos. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamalapay sa iyong salita. Kapag aming maramdaman sa Santo Espiritu, kami kapahiran palayasin na nangawa ng kaaway sa oras ito. Sa pandalangin ng aming gigamit, may mabanglista o Estrada, Almeida, yung pumaminama na mamangagaw, sama-sama naming sinasaway. Lahat ng demonyo makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, kasaut in Jesus' name, COVID-19, kasaut in Jesus' name. Kasaut, ang bilipan doubts, kasaut in Jesus' name, palupaypay, kasaut in Jesus' name. Mga gawa ng kaaway, bahagi sa iglesia, kasaut in Jesus' name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Kasaut in Jesus' mighty name. All sicknesses and diseases be healed in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Tayo po natin tumayo mga minamahal. At top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. At huwag magbibiro mga minamahal. Amen. At lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng napakalakas sa ating mga Panginoon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen. Praise the Lord. To God be the glory. At yan po natapos mga minamahal, ating pong pakikinig ng mga salita ng Diyos. At tayo po mga mindadako sa ating announcement. Narito po ating mga kapatid, ating beloved na Elder Brother Alvin, para po sa ating po mga announcement. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapayang Jesus. Amen. Tayo po muli po malakpak ng malakas sa ating pinakamamalapayang Jesus, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapayang Jesus. Sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, Kububoy na Amen. Ako pinagpapabot muli ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay naku lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamalapayang Jesus po lamang. Amen. Ang Panginoon ng Panginoon at Hari ng mga hari. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pinakamamalapayang Jesus Kristo at ating di pong pinapaabot ang dobleng paggalang, pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole Almeida family. At lagi po natin inaalala, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear. Amen. Muli, mga minamahal, maging sa ating mga beloved viewers, ating po mga minamahal na magbisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pinakamamalapayang Jesus Kristo. Muli, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pinakamamalapayang Jesus Kristo. Atin po munang i-update mga minamahal yung ating pong special offerings, mga minamahal, from September 20 to October 6. Nakalikom po tayo ng 2,900 pesos, mga minamahal. Amen? Nadagdagan po ito, October 8, ng 128, October 10, 520 and 25 centavos, October 13, Wednesday, 142 pesos, at ang total po, mga minamahal, ay 3,690 and 25 centavos. Cash on hands, care of Ate Jen, mga minamahal, beloved Sister Jen, plus yung old, mga minamahal, na care of Ate Vines, yung mga minamahal, na 5,045 pesos, mga minamahal. Amen? All in all, total, mga minamahal, ay 8,735 and 25 centavos. Ito na po yung kabuuan, mga minamahal. Total cash on hands, mga minamahal, ay 8,735 and 25 centavos, mga minamahal. Amen? At patuloy pa rin po tayo maglilikom. Atin pong dadagdagan ito, mga minamahal, sapagkat ang proyekto ng Jesus Miracle Crusade International Ministry San Carlos City, Pangasinan Outreach, mga minamahal, ay talagang kailangan po talaga ng medyo malaki-laking halaga, mga minamahal. Amen? Subalit, nakita na natin ang development, mga minamahal. Amen? Malakas na yung tubig, mga minamahal. Yung tubig dyan, malakas na, dati-rati mahina, mga minamahal. At lahat na ng CR, mga minamahal, meron na pong kanya-kanyang gripo, mga minamahal, amen. At ipapatiles pa po yan, amen. At papalitan yung toilet bowl, mga minamahal, ng
may flush, mga minamahal, amen, upang hindi na po matlalong hirap, mga minamahal, amen, lalong-lalo na sa mga bata, mga minamahal, amen, na hindi makapagbuhat ng mabigat na timba upang ibuhos, mga minamahal, ang mga bata, mga minamahal, ay didiinan na lamang at kusa na po, mga minamahal, amen, na talagang nangailangan po, mga minamahal. Sabi nga ng ating pinakamamalapang Jesus, mga minamahal, amen, wala nang ibang magtutulungan kundi ang mga tunay na anak ng Diyos. Walang imposible sa ating pinakamamalapang Jesus. Amen? Sabi ng banal na kasulatan, ang pusong mapagbigay, mga minamahal, amen. Ang mapagbigay, ang matulungin, mga minamahal, amen. Na sumusuporta, mga minamahal, sa proyekto. Lalong-lalo na sa proyekto ng ating banal na gawain, mga minamahal, amen. Amen? Ay pagpapalaing lubos ng ating pinakamamalapang Jesus. Ibabalik, mga minamahal. Alam naman natin, ang ating pinakamamalapang Jesus na kapag tayo nagbigay, mga minamahal, hindi nagpapatalo ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Kung malaki ang iyong ibinibigay, mga minamahal, pagsuporta, mga minamahal, amen, mas malaki ang balik sa iyo ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen. At narito po ang ating beloved Brother Saudi de Guzman upang ipanalangin po yung ating pong ipagkakaloob, ating pong special offerings, mga minamahal, amen, upang ito po'y basbasan pagpalain ng ating pinakamamalapang Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Dumalangin po tayo, mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpalaan naming amamambanal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng aming pinakamamalapang Jesus Kristo. Narito po kami, mahal na Panginoon, sa ongoing renovation o rehab ng aming maisambahan sa iyo, mahal na Panginoon, upang masaayos namin lahat ng mga bagay, mahal na Panginoon, para sa aming panambahan, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa yutong ito, mahal na Panginoon. Basbasan at pagpalain mo po, mahal na Panginoon. Balik mo po, mahal na Panginoon, na hindi mabilang na pagpapala, siksik, liglig at umaapaw, mahal na Panginoon. Pagpalain mo po lahat ng iyong mga anak sa pagpapala, mahal na Panginoon, nakaloob mo po na trabaho, mahal na Panginoon. Gawin mo ulo, hindi bundot yung mga anak mo na trabaho, pagkakitaan, pagkaluban mo din po, mahal na Panginoon. Upang sa lahat ng bagay, magkaroon kaya ng iyong anak, magamit mo sa lahat ng uri ng pagbibigay, mahal na Panginoon. Pagpalain mo po kaming lahat ng higit sa lahat sa pagpapalang spiritual, mahal na Panginoon, sa pangkalatan panalangin po namin, beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen, amen. Amen. Praise the Lord. Magmasya na lamang po tayo, mga minamahal. Pumuli tayo ng malakas sa ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Pagpalain po tayo ng ating pinakamamalapang Jesus. Mga minamahal, siksikin po tayo, ligligin, apawan. Amen. Ang masaganang pagpapala ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Huwag po tayong mananawa, mga minamahal. Amen. Magbigay, lalong-lalo na sa gawain ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen. At bago po tayo tumuloy, mga minamahal, sa regular announcement, atin po munang unahin ang announcement, mga minamahal, ang schedule o practice today, mga minamahal. Ngayon po ay araw ng Sabado, mga minamahal. Amen. Pagkatapos po ng ating pong pananambahan, banal na gawain, Beloved Adults Choir, may practice po. Amen. At Youth and Singles Choir and Jesus Finest Generation Choir. May practice po pagkatapos ng gawain. Amen. Ang closing prayer.
At mamayang alas 6 ng hapon, gabi, mga minamahal, amen, mayroon pong practice ang ating pong mga beloved selected singers, mga minamahal, mimers, and instrumentalists, mga minamahal. May practice po, ulitin po natin, mga minamahal, ulitin po ng inyong abang lingkod, may practice po ang mga beloved selected singers, beloved mimers, and beloved instrumentalists. Mamaya po yan, alas 6 ng gabi, mga minamahal. Amen? At sa araw ng bukas, mga minamahal, sapagkat ito po ay ang ating 21st Talipaw Peace Mission Anniversary, ang isusuot po ng ating po mga beloved adults, choir, beloved youth, singles choir, mga minamahal, amen, ay yung pang-Holy Supper po, mga minamahal, amen. Yung ating pong isusuot na uniform, mga minamahal, sa mga beloved youth and singles and beloved adults choir, yung ating pong pang-Holy Supper, amen. Sa bukas na po yun, mga minamahal, amen. At tuloy-tuloy na po tayo sa ating regular announcement, mga minamahal, amen. Narito po, mga minamahal, ang regular na pagdaraos ng banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Outreach. Dito po sa Barangay Baybay, Mamarlao, along Palaming Road, katabi lamang po ng Key Warehouse. Mga minamahal, sa tuwing araw ng Miyerkules, magsisimula ng 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes, mga minamahal, magsisimula ng 9:00 ng gabi at matatapos ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, magsisimula ng 9:00 at matatapos po ng 4:00 ng hapon, mga minamahal, amen. At sa tuwing araw po ng Martes, mga minamahal, patuloy pa rin po ang Bible study sa Barangay Tubag, mga minamahal, Binitis Residence, mga minamahal. Araw po yan ng Martes, mga minamahal, amen. 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, mga minamahal, amen. 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, mga minamahal, amen. At mga minamahal, manood po tayo lagi ng Jesus Miracle Crusade International Ministry Program, mga minamahal, amen. Sa tuwing araw ng Sabado, mga minamahal, 10:30 ng gabi, PTV4, mga minamahal, amen. Hanggang 12:30 ng madaling araw ng Linggo, mga minamahal, amen. Ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord ang nangangaral po, mga minamahal, amen. At meron na rin po tayong YouTube channel, amen. Kung nais po nating manood araw-araw ng gawain ng ating pinakamamalapayang Jesus, amen. YouTube channel, Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, mga minamahal, amen. At pwede rin po tayong manood ng banal na gawain sa main church, mga minamahal, amen. Yung ating pong gawain dito, Jesus Miracle Crusade, Pangasinan Outreach, sa Carlos City, mga minamahal, at ang main church, mga minamahal, amen. 10 piso, 5 piso, huwag po natin kalimutan, idaan dyan sa po information, para po yan sa ating pong TV program and radio program. Maghayo po tayo, mga minamahal, amen. Maghayo po tayo, i-share ang kabutihan ng ating dakilang Diyos, ibinigay ng libre, mga minamahal, amen. Mga minamahal, ibinigay sa atin ng libre, ipamahagi naman po natin, mga minamahal, amen. Magdala po tayo ng bunga, ating isama ating pong mga beloved na mga loved ones, mga minamahal, ating mga kaibigan, kapitbahay, mga katrabaho, amen. At mag-follow up po tayo, mga minamahal. Magbigay po tayo ng oras, concern, mga minamahal, sa ating pong mga minamahal na kapatid na hindi na po natin nakakasama sa pagdalo sa gawain po ng ating pinakamamahal na Kristo. Amen? Mag-follow po tayo. At sa mga baguhan, patuloy po tayong dumalo, o mga minamahal. Amen? Sapagkat ang pananampalataya, yan po ay dumarating sa patuloy na pakikinig ng salita ng ating pinakamamahal Jesus. Amen? Lumalago yung pananampalataya. Amen? At meron pong lay hands, mga minamahal. Amen? After ng closing prayer, dyan sa ating kinaupuan, manalangin na po tayo dyan ng husto bago po tayo pumunta sa harapan. Meron din po tayong counseling, mga minamahal. Amen? Sa mga beloved brothers, dito po sa luhuran ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy na, amen? At sa mga beloved sisters, doon po sa kinaraunan ng ating beloved sister, Ate Bainsia, praise the Lord. Amen? At mga minamahal, amen? Kabilin-bilinan ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, kung nais mo makatiyak sa iyong kaligtasan, amen, gusto mong magmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamamahal na Kristo, huwag kang umabsent. Huwag po tayong umabsent, mga minamahal, amen. Dumalo po tayo ng Miyerkules, Biyernes, Linggo, isama na po natin ang Bible study. Sabi ng man of God, mga minamahal, more praising, more blessing, amen. At kung wala na po tayong nakalimutan, praise the Lord po, purihin po ang ating pinakamamahal na Jesus.
Praise the Lord. Tayo na po'y tumayong lahat, mga minamahal. Tayo na po'y tumayo at ating pong pasalamatan ang ating pinakamamalapang Kristo sa tagumpay na muling ipinagkalob sa atin ng ating pinakamamalapang Jesus sa araw na ito. Amen. At narito po, mga minamahal, ang ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez upang tayo po'y pangunahan sa closing prayer, upang tayo po'y pag-iingatan ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless you po, beloved elder Alvin Reyes. Tayo po'y manalangin manamahal para po sa ating pagtatapos. O mapagpala po namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalang Jesus. Mahal na Panginoon, kami po'y nagpupurit, nagpapasalamat o Diyos, hallelujah, sa tagumpay na magdamagang pagpupuri mula sa iyo, mahal na Panginoon. Aming overnight prayer, mahal na Panginoon. Nagpapasalamat po kami simula sa pag-awitan ng mga joyful at mga solemn song sa mga buhay na patotoo na siyang nagpatatag ng aming pananampalataya, sa pag-aawitan ng aming mga choir, mahal na Panginoon, hallelujah, na nandiyan ang pagkilos sa aming kalagitnaan, mahal na Panginoon, na siya patuloy na umaaliw po sa amin, mahal na Panginoon. Nagpapasalamat din po kami sa mga patotoo ng aming mga minamahal na kapatiran, na siyang patuloy na bibigyan ng pananampalataya, mahal na Panginoon, dagdag pananampalataya po sa amin, at ganoon din, mahal na Panginoon, sa katapatan ng anak, sa iyong pagbuhos ng mga biyayang walang sapat na silid na kalalagyan, mahal na Panginoon, maraming salamat. At ganoon din sa iyong salita na dinala sa amin na iyong mapagpalang mga ngaral, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, na siyang pagkain namin nagugutom na kaluluwa at aming samot dalangin, o Diyos, na iukit yung po sa aming puso at tulungan kami makalakad ayon sa iyong kalooban, o Diyos. Hallelujah. At mahal na Panginoon, hallelujah. At sa aming sunod na bahagi ng gawain, mahal na Panginoon, aming Sunday service, mahal na Panginoon, muli niyo po kaming idako dito, mahal na Panginoon, sa araw ng bukas upang muli ka naming sambahin sa Espiritu at katotohanan, mahal na Panginoon. At kami, mahal na Panginoon, nagsusumamo na kung paano mo niyo po kami ligtas na pinapunta rito. Iningatan, mahal na Panginoon, ganoon din sa aming pansamantalang pag-iwahiwalay, o Diyos. Ingatan niyo po kami, protektahan niyo po kami, mahal na Panginoon, lalo na tigit sa mga karamdaman na kalibot sa aming paligid. Hindi namin kayang pag-ingatan namin sa sarili, mahal na Panginoon. Kami umaasa lamang lagi sa inyo pong walang hanggang kahabagan, o Diyos. Hallelujah. Pagpalain niyo po kami, mahal na Panginoon, sa unang dalangin namin, beloved Pastor Will Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Amen and amen. Praise the Lord. Magkamayan po tayo mga minamahal.